Nakamute pa. Nakamute pala, Alfredo Mix. Thank you so much sa pagpapaalala. Ato, pupunta po ako sa iyong channel. Ayan, tuloy nakamute. Sandali lang, kapatid, ah. Ayan, Alfredo Mix. JFC, mega love shout out, JFC. Good afternoon to you. Bigyan kita ng blue jacket. Alfredo Mix Vlog. Dada ako ng dada. Ano pala guys? Naka-mute. Ayan, Alfredo Mix Vlog. And then si JFC, salamat po sa patamsak. Alfredo Mix Vlog and JFC. Alfredo Mix Vlog and then si JFC. Hi FBN Preview Net. Good evening po. Ay, good afternoon po Preview Net. Maraming pong salamat. Latest tayo guys sa latest video. Alfredo Mix Vlog in your latest video. And then si JFC and then si FBN. Good afternoon din po sa iyo. FBN, good afternoon sa lahat po, sabi ni FBN Mix Vlogs. Marami pong salamat mga kapatid. Mayroon kang upload 8 days ago, Alfredo Mix. Ito, i-play natin. Mega love shout out po sa lahat, sabi ni Sir FBN Mix Vlog. Habang ako ay nagpi-play guys, pwede po kayong mag-connect with each other para po lalong mag-grow ang iyong channel. Ilalapag ko po ito yung piniplay ko po sa iyo. Sandali po. Yung monitor ko naghang na ng chat box. And then si Adi. Sandali lamang po. Hi, Organic Triple. Mega love shout out, Organic Triple. Wala, naghang na. Sandali guys. Nakamute ako. Where are you from? Organic Triple? Where are you from? May I know where country you came from? Welcome to the Philippines, my friend. You're here in the Philippines. Georgia. Alright, nice. Georgia. Alright, I'm playing Alfredo Mix Honda XRM. Hi OFW. Good evening po. Ay, good afternoon po. Buhay OFW. Nagsusulat ako guys para wala akong Organic Triple. Do you have a channel, Organic Triple? Thank you so much for visiting the live stream. Next po is Kabsat Nati Dalde. Good evening to you. Good afternoon pala Kabsat. Naimbag na malam. Nati Dalde.
Alright, KFC, ito po ang mag-play sa'yo. Mag-play ako sa inyo, guys. Mandali lamang po at magbibigay ako ng mga angel para po sa inyo. KFC team. Buhay OFW, maraming salamat. Kabsat, buhay, kabsat natin, maraming salamat. Give me Instagram username. I don't have Instagram, my friend. I only have YouTube. That this is the one, YouTube channel. I do not have Instagram. And then si FBN, si Mr. At ito ang ipi-play ko sa iyo. 26 minutes. Alfredo Mix, 26 minutes. 26 and 31. Road test portable camera. Oo nga, kabsat natin. Alam mo, tinignan kita kanina. Kabsat natin. Tinignan kita kanina umaga. Bago ako... Wala na si JFC. Bago ako mag-live stream. Hindi ka naka-live stream kaya nabanggit mo one of your live streams na pagka Sunday busy kayo. Tapos kanina na naman, bago ako magsalang, chinek po kita. Sabi ko, walang live si kabsat natin. Next po is sa FBN support. FBN, going to your channel. Sinarado ko lang guys kasi nagmi-music yung mga anak ko sa loob. Ma'am Icon! Mega love shoutout Ma'am Icon. Halika na Ma'am Icon, mag-live na tayo para mabilis tayo matapos. Pinatay ko na yung niluluto ko. Para wala nang... Para safety first. FBN in your channel. Maraming salamat. Lucky Lucille, Ma'am Iconic Insights and Beyond. Oh, sabi mo kabsat kaya si Sis Lucy lang yung nakakulab ko kanina pero nauna akong mag-end sa kanya dahil 2 hours lang yung akin dahil magsisimba kami. Iniwan ko yung laptop ko para kay Sis Lucy. Pagdating ko mag-alas 12 na dahil after the mass may meeting kami na TPGSG. 12 minutes and 8 seconds. FBN 12.08 minutes. Sa latest mo, ME Formation Part 8. FBN. Kaya sabi ko, walang Pagdating ko naman, di alas 12 na. Bigla kong napindot yung yung tulfo. Ayun na, nawala yung isip ko na yung YouTube na nanood na ako ng tulfo kasi pala may problema yung isang OFW. Mahaba-habang kwento kasi yun sa mamaya. OFW, buhay OFW in your channel sa Angel. Buhay OFW. Maraming salamat kabsat buhay OFW. Si Angel. Ayan, si Nati Dalden at saka si Ma'am Icon. Dali lamang mga kapatid ha.
JFC for 26 minutes yun kabsa. Yung ano mo, latest video mo. Si FB and si Alfredo Mix naman 12 minutes yata yun o 9. Basta latest yung tinira ko mga kapatid, latest video nyo po. Ayan. Ayun, bakit nandun? Pwede namang kabsat natin mag-screencast ka pagka gano'n ang ginagawa. Kagaya kanina, screencasting lang pala sa akin kanina. A short video naman ito ng 9 minutes mo, kabsat, buhay OFW. Padala na sa Pinas mga gamit. Nine minutes. May harang siya. Kabsat, OFW. Ay, napagod ako mag-upload. Hindi na rin ako nakapamalengke ng lubos dahil wala na eh. Mag-alas 12 na nung natapos ang meeting namin. Marami kasing mga concern sa school. Tapos problema pa, yung mga co-parent ko. Masyado silang sensitive sa mga anak nila. Hindi naman nila kayang disiplinahin. Alam nyo ang problema ngayon guys na nakikita namin. Behavior, attitude ng mga bata na sa school. Yun ang problema. Ikumpara namin noong kami ay noong 1980s. Yung nag-i-school ng 1980s. Ngayon mga kapatid, iba na ang behavior ng mga bata. Ma'am, I connect Insights and Beyond. Thank you so much. Sandali ma'am, tsaka si Kabsat Nati. Bakasan ko lang itong mga to dahil ano sila. Saglit lang itong mga videos nila. Kasi nagkalampag sila. May mga social media kasi dito na pwede kang mag-air ng sa loobin mo. Ikinalampag yung principal namin. Yung pangalan kasi ng ano eh, Kalampag. Kinalampag niya, pinost niya doon yung principal, tas pinangalanan yung school. Dahil yung principal gumawa ng emergency action doon sa issue na kailangan, security reason kasi yon. Kaya hindi na na-consult sa parents, gumawa na siya ng action. Kinalampag naman nila. Yung kasi mga child protection policy na minsan na-exploit na yun. Opo, yung discipline. Kaya ang sabi ng advisor kanina, doon sa isang agenda namin is discipline tsaka behavior ng mga bata. Humihingi siya ng tulong. Tayo naman talaga mga magulang yung ano eh, number 1 na didisiplina sa ating mga anak. Kasi guys, sa school namin, sa school ng mga bata, private school pero dahil hindi naman ganun ka laki ang population niya kasi less than 100 students lang, ay less than 500 students lang sila, 400 plus lang na students. Grade 1 to grade 12 na yon. O, ibig sabihin, may, lalo na sa elementary, may 17 pupils lang sa isang klase, sa iba naman 20, 18. Ang malaki talaga dun sa high school population, hinihila lang yung elementary department. Ang problema, maski private school yun, hindi naman ganun kalaki ang tuition fee. So hindi kaya yung school na mag-provide ng sariling security guard. Kaya ang ginagawa, ang nangyari, simula nung pumutok yung ano, maalala yung mga kapatid, may teacher dyan sa bandang South, Mindanao area na binaril niya yung teacher dahil bagsak siya sa isang grade 11 student. Tapos yung iba naman sinaksak niya o kaya sinuntok niya yung teacher dahil mababa lang ang simula noon. Nangyari na rin dito, mayroon silang nahulian na estudyante, mayroong
alam mo yung deadly weapon, yung mga weapons, may nagdala ng ice pick, nagdala ng kutsilyong panaksak, yung balisong pa nga yun eh, alam niyo yun, popular sa Batangas yung balisong, yung pinipindot lang yun, tapos lalabas na yung patalim, tapos may nagdadala ng 5-star, yung knuckle, ano pa, ice pick, yun, at saka mga vape, bawal kasi yun doon sa school. Una pa lang naman, bago ang enrollment, during enrollment naman, may waiver na pinapapirmahan na sa guardian, saka si estudyante, na bawal yung mga yun, saka mag-adhere kami sa policy ng school. Eh, yun nga ang policy. Tapos nung nahulian na yun, ang ginawa dahil wala namang guard, ang nahulian dun, higher grade eh, high school yun. Ang ginawa ng principal, since emergency yon, hindi na nila na ipa-meeting agad sa aming mga parents. Nag-ano sila, inspect sila, random inspection sa mga bata, yung ino-open yung bag, tapos syempre with consent ng bata, hindi na muna ma-open yung bata na hindi niya i-open yung bag niya. Pinapa-open yung bag, tapos sine-check sa mga bulsa kung may mga dala, tapos sa compartment ng motor. Pero ang kasama noong advisor na gumawa nun ay mga elected SBO, yung student body organization na elected ng mga estudyante yon, kasi sila mismo yung kasama noon sa disciplining ng estudyante. Ito namang sensitive na parents, bakit daw ganun ang ginawa ng ipinatupad ng principal? Eh, wala naman daw karapatan na mag-inspect, yun nga daw LTO o visual lang ang pag-i-inspect, bakit yun ino-open ang compartment? E nandun ka na nga sa sitwasyon na crisis na nga eh. Crisis in a sense na nandyan na nga, eh ina-actionan lang yun, di ba? 1 week, ilang araw lang naman na nangyari, tapos kinalampag, pinay-stop na ng principal, hindi na sila pero naging stricto na sila. Talagang i-close na yung gate, pagpatak ng gantong oras, tapos pero yung mga SBO kasama ng advisor, hindi na po suspended na yung trabaho, hindi na sila mag-i-inspect, bahala na kung ganun. Kasi kaming mga nakakaintindi na parents, against naman kami doon sa hindi nakakaintindi na parents, kasi what if yung anak namin ang ibubuli, tapos pagtritripan, lalo maalala nyo mga kapatid, may 9 years old na pinagtripan ng 2 o 3 estudyante na grade high school, na muntik nang mamatay yata yung bata. Ewan ko kung ano na nangyari nung bata. Ganun ang nangyari, kaya ipinaintindi ng advisor. Kayo nga mga parents, ilan lang yung anak nyo, 1, 2, 3, nahirapan na lang kayo mang-disiplina. Kami pa kaya na 36, 40 student, 1 teacher, 1 advisor ang magsusupervise noon, sabi niya. Kasi iba-iba yung discipline na ngayon ng mga bata, lalo na yung mga senior high school. Kasi yung senior high school, kung tutusin yun mga kapatid, kung walang K-12, college student na sila, college level na sila. Pero nakahalubilo doon sa mga junior high, elementary. Ganun po. Yun yung pinamiting sa amin na isang agenda na aantayin pa siguro na may mangyari sa kanilang anak bago rumusponde. May nangyari din dito sa katabi naming mga kapatid, katabi naming school. Although outside the school premises, kasi outside na sa bakod, buti na nga outside na ng bakod ng school outside na. Binaril niya yung dahil sa bullying lang guys, binaril niya yung first year college student. Binaril niya kasi bullying, dahil yung first year student na suspect ay binubuli daw nila dahil matanda na daw, 24 years old kasi, dahil 2 beses na grade 11, 2 beses na grade 12, and then nung nag-college na, hindi, medyo ang 24 years old na siya, ikumpara mo doon sa 17, 18 years old pa lang. War freak din naman na isa, ayun, pinatulan niya, nagbarilan. Kaya naging stricto na doon mismo sa
school ng mga anak ko, kaya yun yung pinaka-meeting. Oo, pag may mangyari, ang sabi kasi ng teachers, kung may mangyari dito sa mga anak nyo, school naman ang malalagot niyan eh. Lalo na kung ang nangyari ay sa loob ng eskwelahan. Gusto nyo ba, sabi nila sa amin, kung gusto nyo ba itolerate namin na nagkaklase kami, tapos nagbe-vape na lang sila. Nagkaklase kami, tapos bahala sila kung makinig sila o hindi. Gusto nyo ba yun? Eh di wala nang kaayusan. Sabi niya, mamaya pagka tinolerate namin na ganyan, pagka isang call lang ng attention sa estudyante, mamaya sasaksakin na pala kami sa likod. Yung ganong senaryo. Diba? Kaya tayong mga magulang, be sensitive naman. Huwag masyadong nangungonsinti ng anak. Eh, huwag ka na lang magpaaral doon kung ayaw mong mag-adhere sa policy. Magtayo ka ng sarili mong paralan. At ikaw ang mag-principal sa anak mo. Nabibisit lang ako guys, kasi nadadamay kaming mga magulang naman na iba. Eh, ano ngayon kung magkapkap siya, importante walang nawala. Ano man naman ngayon, kung mag-visual siya, eh, totoo naman, bakit naman magdadala sila ng vape, ng cellphone, eh, bawal nga, eh, policy nga yun. Diba? Lahat ng organisasyon guys, may policy. Sa bahay nga natin, may policy eh. O, dapat ganto anak, matulog ka ng gantong oras. O, ganto anak, dapat kumain ka ng ganto. Mag-vitamins ka ng ganyan. O, mag-aral ka ng gantong oras. Diba? Policy rin yan. Pero sa ating on way lang kasi yun. Nainis ako kasi inireklamo ang pinapaano pa sa amin. Pag magreklamo kayo, wag nyong idaan sa social media. Eh ano ngayon kung naibulgar yun, nakatulong ba si social media? Dapat doon mismo sa nabibisit kasi ako, kabsat natin, doon mismo sa concern, doon ka mismo magreklamo sa principal. Hindi kasi ako sasangayon yung mga ini-air nila sa SOCMED. Kung ayaw na niya doon magpaaral ng anak niya, tanggalin niya yung anak niya, ibato niya sa Manila, punta siya sa Manila Zoo. O, di ba? Huwag siyang mandamay ng mga magulang na matino mag-isip. Dinadaan sa SOCMED kasi. Kaya yung mga problema hindi nasusolusyonan. Yun lang mga kapatid, naubos yung oras namin sa pag-explain sa mga bata. O, video 2 na pala ikaw, Alfredo Mix. Hello, Adrian Remix Vlog. Thank you so much. Thank you so much. Ito, magpi-play tayo ha. Si kabsat natin pa pala. Kasi hindi nila naiintindihan yung side ng school. Ang binabayaran namin sa senior high school, libre naman yun eh. 2,000 pesos lang yung miscellaneous. The rest, libre na. Ano pang gusto nila? Hindi nga kaya ng school mag-provide ng guard dahil mababa nga lang yung tuition fee. Yung fees na ng kinokolekta nila, hindi nila kayang mag-provide ng guard. Ang gusto lang nila mangyari, disciplining lang ng mga anak. Opo, may mga parents talagang dumiretso dyan. Nabasa ko nga yun eh. Kaya sabi nung kabsat natin sa live na lang para mabilis. Hi, Borjus. Good evening, good afternoon to you, Borjus. Welcome to my live stream. Ang nakikiusap yung advisor na sana kung may ayaw kayo sa school, o may gusto kayong concern o inquiry, idiretso nyo na lang sa akin. Kung hindi natin kayang isettle sa within my level, i-elevate natin kay principal. Kung hindi pa rin masettle sa office ni principal, doon sa school director. Ganon.
O, di ba? Real talk naman yan, Ma'am Icon. Kung ayaw nila sa policy ng school, magtayo na lang sila ng sarili ng eskwelahan. At yung magulang na lang ang principal, school director yung tatay, principal yung nanay. O, di maganda. Kasi wala namang nawala doon sa inspection na yun. Biro mo, on the spot inspection, ang daming nahuli ng mga patalim. O, diba, totoo yun, Ma'am Nati. Lahat ng organisasyon kasi merong kanya-kanyang policy. Kung hindi tayo magpa-policy, walang mangyayari. Ayan, kabsat. Tapos si Idol Adrian on the way. Kaya tuloy, nainis yung totoo naman. Tapos hindi naman ganun kalaki ang sahod ng teacher eh. Wala pa yatang 20,000. Biro mo, ang hawak niya grade 12. Ang sabi pa, problema pa nila, hindi naka-uniform na pumapasok. Ang sabi niya, anong dahilan, bakit hindi ka naka-uniform? Sabi daw sa bata, tinanong daw sa bata. Ang sabi daw ng bata, hindi po nalabhan, ma'am. Hindi daw nalabhan. Sabi ng teacher, bigay mo na lang sa akin, anak, at ako'y maglalaba ng uniform mo. Opo, yung admin, pero may responsibility din ang parents, ma'am, yung discipline ng mga bata. Hindi naman exclusive school yung school na yon, private talaga. Kasi diocese ang nagmamanage yon, mga pare. Kasi hindi naman ganun kalaki ang bayad. Kaya hindi niya kaya talagang magbigay ng sariling Adrian, dito ka sa more than almost 3 hours, kabsat. Adrian Remix Vlog. Hi, Sislin Kalakal. Thank you so much. Pupuntahan kita. Maraming salamat sa harang. Hindi naman nila kasi sinuggest ko, ma'am, baka gusto nilang may guard, additional payment sa aming mga parents yun. Hindi naman umiimik yung mga parents. Kasi ang kino-compare namin, kami, noong grade 1 ako guys, 1986. Di ba? Welcome there. 1986 kami, grade 1. Isang mga madre noon ang nagmamanage. Kasi bago itinurn over, nung wala nang populasyon ng mga madre, itinurn over na sa mga pare yung management ng school namin. Pero nung kami ang grade 1, kaganyan lang yung madre, tahimik lahat. Ngayon, Lord, maski lalabas ang ugat mo dito, hindi ka papansinin ng mga estudyante. Tapos meron pa guys, beware sa mga anak nyo ha, kasi kasi 3 anak ko doon sa private na yon, sa school. Grade 12, grade 7, tsaka grade 4. Tapos nung natapos namin kasi ako ang homeroom TPGSG president sa grade 12. Tapos nung natapos na namin, nagpa-meeting ni Ma'am Advisor, pumunta naman ako doon sa grade 7, humabol ako sa meeting. Tapos nung huling meeting, about disciplining pa rin, nadatnang ko kasi huling agenda naman nila yan. 8 minutes kabsat, Lynn. May isang estudyante na grade 8, boy yun. May crush siya sa grade 7, kaklase ng anak ko. Pinagbabantan niya pumunta doon mismo, ang layo ang layo ng building niya, grade 8, yung grade 7 malayo. Pinuntahan niya yung grade 7 class during
recess break. Pinagbantaan niya daw yung mga grade 7 boys na bawal kayong lumapit kay ganito kasi crush niya daw. O pag may lumapit, ayun, malalagot. O, kaya sabi ko sa sa parent na concern ng anak niya, kausapin mo na yung teacher. Kasi yung anak niya natatakot na rin maglakad mag-isa yung anak niya, maski magsi-CR lang kasi yung CR labas pa ng classroom eh. Tapos pupunta sa kabilang room, natatakot na rin kasi pag nandun na yung batang lalaki na nakatingin sa kanya, natatakot na siya. Kaya parang may phobia na yung bata. Kaya sabi ko, makipag-usap ka na sa teacher kung hindi nyo ma-solve noon sa principal para tawagin yung parent ng nagbubuli na batang lalaki para sa una pa lang maano na yun, ma-aware na yung parent. Huwag mo nang patagalin ka ako, kaya na huli pa siyang umuwi sa akin. Kasi concern ako dun kasi lalaki yung anak ko kasama nila yun sa taekwondo. Magkakaibigan sila, kaya pala hindi sila lumalapit doon kasi nung nagpunta ako sa school noong Thursday, lunch break nila. Bakit kaya hindi na sila ganun ka-close doon sa babae, kaklase nila na pinagkakrasyan. Yung pala pinagbantaan yung mga kaklase na nilang grade 7 na mga lalaki, pag lumapit doon malalagot. Yun guys, simpleng lang yun, pero paano kung ma-obsess na talaga yung bata? Grade 8 lang yun guys. Tapos hindi stricto yung school, magdadala na lang ng patalim diyan. Di ba? Kaya may point yung yung eskwelahan na mag-stricto. Hindi naman na iintindihan ng mga magagaling na magulang. Kaya sabi ko, magtayo na lang ng sarili nilang paaralan at doon na lang sila pag-aralin yung anak nila kang disiplinang gusto nila. Yung nanay ang principal, tatay ang school director. Tapos, ang problema, at least kaming mga magulang na gusto namin ng ganong policy para sa ikabubuti ng aming mga anak, safe kami. Ganun lang yun. Hindi kasi, totoo yung sabi ng advisor, maski pinadala nyo sa school yung mga anak ninyo, oo, kami ang may responsibilidad dito, pero magtulungan tayo, sabi nila. Maski disiplinahin namin dito, kung ayaw nyo naman na madisiplina sila, kukonsintihin nyo. Ako, mag-isa lang ako ng advisor, tapos yung hawak kong estudyante sa klase, 36, sabi niya. Paano ko yun ma-handle lahat? Grade 12 yun. Kaya sabi niya, makikiusap ko ako sa inyong mga magulang na pagsabihan ang iyong mga anak. Kasi pag nagtatanong kami, may mga factors kasi daw na nakaka-apekto sa behavior. Minsan family problem, minsan peer pressure, minsan sa mga kapaligid nila, mga ganun. Video to ka na FB. Hello, Absat Ronald Alvarez, may good shout out. Ito po, pupunta mo. Hey! Iskulod. Nagsasalita ako, kumakahul naman. Paano ko marinig? FBN, video ko na. Ito mga kapatid, disclaimer lang. Opinion ko lang ito bilang magulang din. Alam ko ang side ng teacher. Alam ko ang side ng school. Ang eskwelahan, hindi magpapatupad yon ng polisiya nang hindi naaayon sa kung anong sitwasyon na meron sila. Kaya kayong mga magulang na masyadong konsentidor o sensitive, magtayo kayo ng sarili nyong paaralan guys at doon nyo paaralin ang mga anak nyo. Diba? Kasi kawawa naman yung mga teachers din, humihingi na nga ng tulong Unang-una, ang behavior ng anak ay galing din yan sa bahay. Kasi tandaan natin guys, ang bahay ay yun yung smallest foundation ng komunidad.
kung anong discipline nila dito, lumalabas sa kahit saan sila naroroon. Ako, hindi naman perfectong magulang, pero dinidisiplinahan ko naman sila. Kaya kung may feedback na galing sa eskwelahan, hinahandle ko yon. Hindi ko, tinecheck ko kung ano ang impact nun, long term impact, kung bakit ganun. Hindi yung magagalit ka na agad sa teacher. Hindi dapat ganun, isipin mo rin. 'Di ba? Buti nga yung teacher ay sinasabi pa niya yun eh. Yung iba, pakialam ko diyan, hindi ko naman anak. May sasabihin kung ayaw nila madisiplina, di hayaan mo. Kasi may mga bata kasi guys na kasi sa school bawal talaga ang vape doon kasi hanggang grade 12 yun eh. Pero may mga matitigas na ulo ng mga estudyante lalo na sa high school, nagbe-vape sila. Pinapalusot nila, saan nila nilalagay? Sa compartment ng motor. Kasi dito guys, sa probinsya namin, ang easy mode of transportation ay motorcycle. May compartment yan, dyan nila tinatago. Tapos nakahagip ng CCTV kasi katabi yung school namin, yung eskwelahan ng mga bata, katabi niya simbahan. Tapos yung simbahan may mga CCTV din. Ay, nahahagip. Ganun. Share ko lang naman ang opinion ko. Dapat tayong mga magulang, wag lang iasa ang disiplina sa eskwelahan. Tayo dapat ang nauunang magdisiplina sa ating mga anak, guys. Tsaka wag nating gamitin ang social media para mag-air ng sama ng loob. Pumunta ka sa principal, ma'am. Bakit ka nagpapa-inspection sa mga anak namin? Ganun. Wag kayong ngayon, nasagot ka ba ni Facebook? Nasagot ka ba ni Kalampag? Pinagpepiestahan lang yung sige, naka-play ka po, Kabsat. Okay lang, Kabsat Ronald. Yun, kaya wag natin iasa guys ang discipline ng ating mga anak sa eskwelahan. Tayo dapat ang unang-unang dumidisiplina sa kanila. Ako hindi naman ako nainis lang ako sa mga magulang na konsentido. Kung maka-agrabyado naman yung anak nila, makabiktima, kawawa din naman yung biktima. Tapos na po tayo sa 26 minutes video mo, Kabsat JB. Punta tayo sa video 2. JFC channel. Done. 26 minutes ito. Naka-play pa rin po Alfredo Mix, FBN, Buhay OFW, Nati Dalde, Lynn Kalakal, Adrian. Si Ma'am Icon pa pala, hindi ko napuntahan. Ikinalampag niya yung principal, as in, yung principal ng name ng school. Tapos fake news pa yung sinasabi niya. Ano ang karapatan mong nag-utos sa mga anak namin na mag-inspeksyon? Diyos ko, Lord. Baka hindi niya alam ang responsibilidad ng elected SBO niyang anak. Di sana pumunta siya doon sa sa eskwelahan at doon siya humingi ng paliwanag doon sa principal. Hindi ako nagpapasipsip sa mga administrator dahil alam ko kasi ang sitwasyon guys dahil nakikipag-meeting kami sa kanila. So alam ko kung ano yung side nila. Alam ko naman ang side namin bilang magulang. Bakit nasa labas ba sila ng LTO para mag-inspect na bawal mag-inspect? Uso ngayon ang bullying guys, sa mga ganun lang, harassment na yun, bullying. Dahil crush niya yung isang estudyante o pinagbantaan niya lahat ng kaklase doon na lalaki. Huwag kayong lalapit sa kanya kung hindi malalagot kayo, sabi daw. Kaya inadvisean ko yung
parent nung girl na i-elevate mo na yan, since alam na ni teacher, mag-usap na kayo ni teacher, i-elevate nyo na yan sa principal para patawagin na yung parent ng lalaki, kasi baka ma-obsess na yun. Hindi lang yun, baka madamay din yung mga anak namin lalaki, magkakaibigan sila kako. Kasi iniisip natin pagpasok yung mga bata, pagka hinatid na natin, hindi pa pala sila safe sa paaralan. In a sense na kung walang discipline, kung walang policy, biro mo, kung walang policy, anytime pwede silang makapagdala ng weapon, ice pick, balisong. Baka napanood nyo yung news dito sa Abra na yung binaril sa labas ng university. Dito sa amin yan. Guarded pa yun. May mga guard pa doon sa school na yun. Nalusutan pa ng mga ganong insidente. What more dito sa labas sa school ng mga anak namin na wala namang guard. Ayan, Alfredo Mix, natamsakan ko na. Thank you so much, mga kapatid. 8 million people in the house, thank you so much. Ito na, Sky Mom Icon, ipi-play ko rin. Naka-play kayo na lahat, mga kapatid. Alfredo Mix, JFC, FBN, Buhay OFW, Nati Dalde, Lynn Kalakal, Adrian. Si Mom Icon, ito na, papasok na tayo. Kaya nga sabi nga ng advisor niyan, sabi nga ng advisor namin, hindi ko na alam kung saan kami lulugar, sabi nila. Kung magtataas naman ng bayad sa eskwelahan dahil para mapa-upgrade yung amenities, galit na galit naman tong mga magulang. Paano naman uunlad ang ang komunidad kung ganyan ang mindset ng mga magulang, mga komunidad. Magkakalampag, sana na lang, ang point ko lang, makipag-usap na lang. Ako nga noon, may concern ako sa klase ng anak ko kasi naman din, yung isang homeroom TPGSD president, gusto nilang mag-set ng class fund. Wala namang quorum, wala namang majority, kung ano lang yung gusto niya, nainis ako. Dapat, kaya nga nagpapamiting ka ma'am, dahil may para sana pag-usapan ng majority yan. Wala namang quorum, may i-implement mo yan, kako. Punta ako sa principal, sinabi ko yung concern. Kasi alam ko naman hindi ako masasagot ni Facebook Hindi naman ni Facebook ano yun. Nag-isip kami ni principal paano ang gagawin doon sa concern ko hanggang nasolusyonan.
Yun po ang ano, feedback system. Yun ang feedback system. Marunong tayo din mag-feedback. Makikinig naman yun unless na lang kung ang ugali ng principal ay hindi makikinig. Ayan, mamay ko, yung live replay, live video mo. Kung hindi makikinig, ibang usapan yun. Eh, yung principal doon, nakikinig naman eh. Mabuti naman siyang kausap, kaya maraming salamat mga kaibigan. Dan na po, Kabsat Ronald. Wala pa namang incident kasi ng mga serious pananaksak o serious bullying doon sa eskwelahan na yun. Pero dahil may nangyari doon sa kalapit nilang paaralan, eh, nagpa-precaution na sila. O, ang isipin na lang ng magulang, bakit yung bata nagdadala ng balisong? Bakit? Bakit yung bata nagdadala ng ice pick? Nagdadala sa bag? Ano ang purpose ng bata? Yun na lang yung isipin natin. Bakit nagdadala? Eh, alam naman nila bawal yun. O, 18 minutes, GFC, pangalawang video, 18.38 minutes. Yan po ang sinolusyonan ng principal. Kaya nagpa-inspect sila agad. Fully watch na, Alfredo Mix. Nandyan ka pa ba? Idol Adrian, naka-safety ka na. Idol, almost 3 hours yun sa'yo. Tama-tama, pag natapos ko to, matatapos ko na rin yun. Fully watch na tayo, Alfredo Mix. Nandyan ka pa ba, Alfredo Mix? Video 2 na to, fully watch. 11 minutes and 40 seconds. Ayan, Sheena Bulag, mega love shoutout. Ikaw ipapalit ko kay Alfredo Mix. Wala na yata si Alfredo Mix. Alright, ikaw na ang isasalang natin. Maraming salamat mga kapatid. Kagaya noong 9-year-old na binuli ng high school student. Nung binugbog nila, pinagtripan, nagla-lunch lang yung bata, pinagtripan, trip lang yun. Pakala ng magulang, safe na yung anak niya, nagbaon sa school, mas safe. Hindi pala. Dito tayo, ang galing ni kuya, ang sarap ng pakiramdam. Ito yung nagpapamasahe ka. Sige Kabsat, pahinga ka muna Kabsat. Ang gawin mo Kabsat, pag alam mo, nung sinabi sa akin ng therapist ko noon, tanggalin mo yung magduster ka, kung tanggalin mo lahat, yung bra, ganyan. Magduster ka para yung circulation ng blood, tuloy-tuloy. Binom ka tapos, humilata ka doon sa flat, tapos yung paa mo mas mataas, lagyan mo doon, sa bed na lang, lagyan mo ng unan na patong-patong na unan, itaas mo, para sa blood circulation. Yun ang tinuro sa akin. Tapos uminom ka ng tubig. Sinabalag in your channel, pang 41st tamsak Kabsat, tamsak 41 pag natapos ito.
Sheena Vlog. Thank you so much. Wan kabsat, kita di ba na makakuha ka, makakahinga ka. Totoo yung, kaya pala ano, sabi nga pa nga nila guys, lalo na pag matutulog na tayo ng gabi. Sabi nung isang teacher sa school namin na nagtuturo may doctorate ng science, general science, sabi niya, pag gabi nga daw ang recommended nga daw, wala kang saplot sa katawan para yung blood circulation mo pag mahiga ka maganda. Yun ang sabi niya sa akin. Pero syempre, di naman natin nagagawa. Lalo ako, may mga anak naman akong katabi sa pagtulog. Adrian Mix, ito. FBN, naka-play pa rin, kabsat. 68 tamsak ko na yan. Support, tapos check natin guys sa mag-active na ako. Buhay OFW updating. Ganun yun guys. Kaya hindi rin ako nakapagpahinga ngayong hapon, ngayong araw na ubos ang oras ko sa nagsimba kami ng 8 hanggang 9 yon. After the mass, meeting na hanggang nakauwi na ako mag-alas 12 na. Ayan. Fully watch na Buhay OFW. Angel pala yun. Maraming salamat mga kapatid. Ako naman guys, kung ang opinion ko, kung alam kong maganda yung ipapatupad, maski bagong polisiya yun, tapos na ang harang Mamaykon, kung maganda ang polisiya at alam kong ikabubuti ng mga bata, hindi ko kinukontra. Kasi lahat naman ng komunidad may polisiya eh. Kung walang policy kasi, magulo ang paligid. Another harang Mamaykon, 5 minutes and 12 seconds, mute natin. May mid-roll harang Mamaykon, 5 minutes and 12 seconds. Si Sheena Vlog, 41st thumbs up. Naka-play pa, nagpapamasahe kakagsa. Masarap yung magpamasahe, Sheena Vlog. Ako hanggang 1 hour. Pag nagpamamasahe. Idol Remix Vlog. Adrian Remix. Naka 27 minutes ka na, kabsat Adrian. 2 days ago daw na live mo yun. Si kabsat natin ay may mid-roll harang. Mag-bujika siya. Ito ang sponsor mo, kabsat natin. No skipping of ads tayo. 2 of 2 is 6 seconds na ads para kay kabsat natin. Sheena Vlog, naka 5 minutes ka na kabsat. Plus 1 banana, Sheena, 1 subscription. May madadagdag sa 1.59k na subscriber mo. Dadagdagan natin ng isa.
Ang bigat kasi ng paratang niya sa ano, sa principal, doon ako nainis. Siyempre, yung mga walang kaalam-alam doon sa school policy, sa school situation, sa school crisis na yun, eh, unfair naman sa principal. When Kabsat, welcome Kabsat. Tagyaman akmat. Kasta nga talaga ti YT Kabsat, agtipinulong. Sislin Kalakal, tapos na Sislin. Ulitin ko na lang, hindi ko nabakasan Sislin. Dito ka pala sa taas. Ay, Kabsat. Sislin. Sinusulat ko kasi mga kapatid para walang malaktawan. Ay, napagod ako. Pag nainis kasi ako, napapagod ako. Nainis talaga ako kasi nabasa ko doon sa Kalampag. Kawawa naman yung principal. Unfair sa kanya talaga yun. Unfair. Part 1, kahit ka po sa budget, mahalaga may sariling bahay para kay Lynn Kalakal. Inulit ko Kabsat dahil hindi ko nabakasan. Alam nyo guys, alam nyo mga kapatid, kakabsat, yung mga dada magulang, no, na kung ano na lang yung nasagap na informasyon, eh sige, isusokmed na agad. Sila yung pa yung hindi laging nasa meeting kasi sila yung hindi pumupunta makipag-meeting. Kung magpapatawag ng meeting, hindi naman sila pumupunta. Tapos kung may concern, nagsusumbong sa SOCMED. Ano ba yan? Paano ka naman mag-grow kung ganyan ang mindset? Magpapatawag yung principal, yung school ng meeting, hindi naman pumupunta. Kagaya kanina, buti nga may quorum. 36 kami, 18 lang yung pumunta. 19. Yung 36 kami na parent, 18 lang pumunta. Yung napag-usapan namin, hindi nila alam. Kasi bawal na sa amin ang may GC. Kasi doon kasi nagkaaway-away. Pinagbawal na. Another video, FBN. This is, hindi ko alam kung pangilang video na to. Formation part 5. FBN. Thank you so much, Adrian. Kabsat Nati, JFC Sheena Vlog. Diba? Sila pa yung nung nag-iingay. Pero yung parent na yun, sinagot ko eh. Kasi kaklase ng isang anak ko yung parent. Kasi kina-question niya, bakit sila nagpapa-inspect? Sabi nila, na hindi pinapa-meeting sa mga parents. Eh, agarang action nga yun, ang naisip nila. Para at least, mawarningan na yung mga bata na mawarningan na yung mga bata na wag magdala ng mga deadly weapon. Pero mo, grade 7, nagdala ng 5-star. O anong gagawin niya sa 5-star? Ibig sabihin, kung may nagalit siyang kaklase niya, di sinindihan niya lang, ibinato na. Di, paano na pag nagbibiro yun, ibinato niya doon sa mismong kaklase niya, doon mismo sa classroom, di maraming madadamay. UFC, dito tayo 18 minutes. Naka 12 minutes ka nakabsat. 231 na tamsa. UFC. Ayan, naka 1 hour na tayo guys. Wow. Thank you so much. Isa din sa mga reason ko, kaya nung nagka-interest yung mga anak ko sa taekwondo, in-enroll ko na sa martial arts. At least kasi mga lalaki yung mga yun eh, na mga anak ko, tatlo silang lalaki. Nag-enroll sila sa martial arts.
Siyempre, medyo may kamahalan ang training fees, pero para sa kanila din yun. FBN, naka 9 minutes na ako, kabsat, sa 12 minutes mo. Kailangan na nila ngayon yun, pandepensa sa kanilang sarili. Tsaka sa martial arts, mga kaibigan, number 1 na inaano nila, aside sa self-defense, is discipline. Tsaka tinuturuan sila. Huwag yung, itong natutunan nyo sa taekwondo, sa martial arts, kasi nandun ako nagbabantay, kaya minsan hindi ako nakakapag-live. Naririnig ko, itong mga natututunan yung technique na self-defense sa martial arts, sabi ng instructor. Huwag nyong gagamitin ng basta-basta sa mga na wala namang dahilan. Sabi. Dahil trip-trip mo lang. Kung sakasakaling, sabi niya, darating ang sitwasyon na may mambuli sa'yo, unang gawin mo, sabi niya, iwasan mo. Hi, BN Naib Official, thank you so much. Iwasan mo, sabi ng instructor. Thank you so much for the like. DN. Alright, DN, sandali, pupuntahan kita. I'm just updating our friends here. Ito sa'yo, Angel ang pupunta. Hindi, ang tinuro sa kanila, unang-una, iwasan mo, umiwas ka. Hindi, ang pag-iwas ay hindi senyales ng, kaduwagan. Dan na tayo dito, Sheena, sa pagmamasahe, 9 minutes and 28 seconds. Sandali lang, Sheena, at pupuntahan kita sa second video mo. Update ko lang si Ma'am Nati. May harang pa rin, kabsat. Ayan. Kabsat Nati, dito na tayo sa, 48 minutes na video mo, kabsat natin. Pangalawang gagawin, sabi nung instructor, kung sakaling hindi mo na kaya silang na-corner ka na, sabi niya, at hindi mo na kayang iwasan nila, wag mo namang papayagan na lang na madededo ka na lang, lumabang ka. Yun, itong technique ang gagawin mo, sabi nila. Sabi niya, yung instructor. Ganito, ang gagawin mo. Yun, tinuturuan sila. Pero, ang gawin mo is, una, umiwas ka. Tumakbo ka. Hindi kaduwagan yun. Ang pag-iwas ay hindi kaduwagan, sabi niya. Kung sakasakaling makorner ka na, yun na yung gamitin mo na ang technique mo sa martial arts. Alright, naka 36 minutes na. Adrian. Ito na tayo sa video to ni Sheena Vlog. Juan kabsat, agyaman na kabsat nati sa pagtambay. Harvest ng sweet corn. This is 14 minutes and 41 seconds, Sheena. Yan. Kaya isa sa mga pinagagastusan guys yung martial arts training ng mga anak ko. Kasi hindi ako ang nag-aya sa kanila, sila kasi nung maliit 2 years ago. Gusto namin may training daw dito sa atin malapit ang taekwondo. Sige, di mag-training kayo para may sports kayo kako. Kala ko sports yun. Sports lang ng basta-basta. Hindi pala. Yun naman sa taekwondo, may policy. May policy din sila. Opo, FBN. Yun ang turo. Yung turo nila. Hindi kaduwagan ang pag-iwas sa sitwasyon, sa kaguluhan. Yung sabi ni headmaster. Hindi nangangahulugan, pag tumakbo ka, duwag ka na. Sabi.
Kaya sila, maski may nambubuli, hindi nila basta-basta i-apply ang kanilang natutunan. Kasi may discipline sila. Guys, kasi last year guys, may grade 7 student na naman nawala sa mundo dahil sa pagbubuli. Lalaki yun. Ang problema, namatay una, pumanaw yung tatay dahil sa sakit. Maliit pa yun, elementary. Nung grade 7, yung nanay, inilipat niya doon sa Science High. Diba ano yun? Matatalino yung mga nandun. Tapos, hindi alam ng nanay, yun pala yung doon sa school pala na yun na makakatagpo ng kapahamak ng kaisa-isa niyang anak na natitira na lang na kayamanan niya. Binuli, binugbog guys. Yung pala yung bata may sakit din, na trigger. Nagka-internal bleeding. Kasi nagtitaekwondo yun, pero ang 5 yata yung bumugbog sa kanya, syempre hindi niya kaya. Ang problema pala, yung bata na yun, matagal na palang binubuli, hindi nagsusumbong sa magulang. Kaya ako guys, pagkagaling sa school yung mga anak ko, tinatanong ko anong nangyari. Yung mga lalaki kasi ang napapansin ko guys sa mga boys, yung mga anak na lalaki. Sa 3 kong anak, yung bunso lang yung Mimosa, yung Marites. Nagkukwento yun. Yung 2, kung wala silang problema na, kung kaya nila, okay lang ma, walang problema, okay lang. Okay lang naman, maayos. O kamusta, magkwento ka naman yan nung nangyari ngayong araw na to. Okay naman, masaya, okay naman, ganun lang. Pero yung bunso, maski yung boyfriend ng teacher na sasabihin manunundo. Eto mga bata, ang boyfriend ko, sasabihin ng teacher, yung pala asawa niya. Sasabihin ng anak ko, mama, nakita ko po ang boyfriend ni teacher. Alam ko naman yung teacher niya, may asawa na. Yan, nabakasan ko na si Slin Kalakal. Alright, mag-update ulit ako. 223 na tamsak. Wow! Wala pa ako nitong gantong kalaking tamsak. Sheena Vlog. Sa lahat ng video ko, 223 tamsak. Dito sa Harvest Sweet Corn. Nakakatakot na rin ang guys, ang mga sa school. Maski mabait yung anak mo, pag pinuntirya nila, dehado ka rin. Kabsat nati, naka 5 minutes ka na kabsat nati dahil nagharang kanina. Adrian, naka 41 minutes ka na. Ma'am Icon, may harang pa rin na, Ma'am Icon, mahaba-haba kasi yung harang mo. 5 minutes and 12 seconds, naka 4 minutes pa lang, Ma'am Icon. Kaya hindi ko pwedeng i-on dahil may harang. Alright, si Sislin, naka-play pa rin kabsat. DN, may nagpuntang DN. Alright, DN, going to your channel. Kaya ako guys, maski busy ako sa trabaho, hindi ako nagpapapunta ng proxy sa meeting. Sa TPGSG meeting, hindi ako nagpapunta ng representative ako para alam ko kung anong issue doon sa school, para aware ako. Unless na lang syempre kung may seminar ako. DN, going to your channel. Thank you, DN Nibe.
Maraming salamat, Kabsatlin. Kasi mas maganda alam natin yung nangyayari sa school ng mga anak. Dati kasi yung busy talaga ako. Yung hindi pa ako mga 3 years before pandemic. Saka lang naman ako naging active na sa school after pandemic. Representative ko lagi ang nagpupunta sa meeting. Bayad lang ako ng bayad o bayad ng kung ano yung collection, bayad ko lang. Hindi ko alam ang nangyayari. Masarap pala guys, ma-involve din kayo sa sa school. Masaya din. 7 minutes, DN, Nibe. Thank you so much, Kabsat Nati. Ma'am Maya Balbueno, thank you so much, Ma'am Icon. Naka-play, Ma'am Icon, mahaba ang harang. DN Nibe, in your channel. Maraming salamat, Idol Adrian. Tapusin natin yun, yung mga piniplay ko po sa inyo. Tingnan natin. Sislin, kahit kapos sa budget. Ayan, tapos na Sislin. Another video, Sislin. Video 2 na. Inulit ko yun yung latest mo dahil hindi na bakasan. Inulit ko o 2 rounds na panonood. Kung sino pa kasi guys yung hindi uma-attend ng meeting sa school, sila pa yung dada ng dada. Kaya hindi nila alam ang nangyayari dahil hindi nga sila uma-attend. Thank you so much, Ina Vlog. 8 minutes, kailangan maayos agad bago lumakas ang ulan. Oo nga, ito nga lang ang problema, Sislin, kung wala kang imbakan na may bubong sa ganyang business, magdo-double effort ka talaga. May harang, Sislin. Ito, spam ang harang mo. 1 of 2 is 15 seconds. Parang, opo, pagod na, hindi ako nakatulog, Ma'am Icon. Kasi pagdating ko, Ma'am Icon, 12 na, hindi nilutuan ko ng pagkain ng mga bata. Habang kumakain sila, hindi check ko yung cellphone ko, instead na napunta ako sa YT, sa Facebook. Napunta ako dun kay Tulfo. Ayun, naubos yung oras ko sa kakatulfo. Biglang tumawag din yung asawa ko. Ayun, hanggang nag-chit-chat kami. 2 hours kaming nag-uusap. Hanggang alas 5 na, wala na. Naubos na yung tulog ko. Yun. Kasi sa Tulfo, mga kapatid, i-share ko lang kung alam ko kung napanood nyo na. Aywan ko kung napanood nyo na. Recent lang yun na nangyari. Dali, habang nagkukwento ako, dapat nag-update din ako sa inyo. Baka lumampas na naman. Ayan, tapos na ang 5 minutes na harang ni Ma'am Icon. Ayan. 25th tamsak DN. Yung napanood ko kasi sa Tulfo, kaya nagpaluwa sa akin, ang bigat pala sa dibdib. Ma-absorb mo yun. Ayoko na nga manood ng Tulfo. Yung tatay, nung una, seaman. Kaso nagkasakit siya.
Nung nagkasakit, din makakasampa sa barko. Sabi ng asawang babae, o sige, ako na lang ang mag-a-abroad at ikaw ang mag-aalaga ng anak natin. Ibibigay ko sa inyo ang 100% na sahod ko. Nag-Hong Kong. Ang una, okay naman daw, maayos. Nag-Hong Kong. Siyempre, sa bahay, kasama yung magulang ng lalaki. In short, biyanan niya. Sila ang nag-aalaga sa anak, kasama yung asawa niyang lalaki. Nung nagtagal siya doon, nalaman niyang nang bababae na pala yung lalaki, nang bababae. Hanggang 3 beses daw na ng babae. Una, pinatawad niya kasi huminga ng tawad. Okay, nung dalawa. At pangatlo, minor na yung kabit. 16 years old na daw, estudyante, nag-aaral. Ang sabi nung asawang lalaki, humingi daw ng tawad, another chance daw. Umiiyak daw, magbagong buhay na ako, hindi na ako uulit. Para hindi ako mademanda, bayaran natin yung pamilya. Sabi, nagpadala na naman yung babae ng pera, aside doon sa sustento na buwan-buwan, nagpadala ng pera pambayad doon sa, siguro, ano tawag doon? Danyos, doon sa pamilya ng babae na nabuntis niya. Akala niya magbabagong buhay na. Kung pala, nambuntis na naman. Eh, syempre, sagad to the bones na yung yung asawa niya na nagtatrabaho sa Hong Kong. Ikaw ba naman, magtatrabaho ka? Eh, tapos, hindi naman pala maganda ang ginagawa ng asawa mo. Noong May daw, sabi niya sa anak niya, kasi yung anak niya, malaki na rin naman, pero elementary. Anak, uwi na ako dyan sa Pilipinas. Pinakita daw niya yung bag niya, yung maleta. Okay naman daw kausap yung anak nila. Hello, Oscar. Mega love shout out. Thank you so much. Okay naman daw kausap nung anak nila. Kasi kaisa-isang anak yun eh. Opo mami, opo mama, sabi daw. Kasi balak niya, hindi na niya habulin yung asawa niya, yung anak na lang niya. Kasi biruin mo naman, yung lalaki na ilang beses na humingi ng tawad, tapos mambabae na naman, ulit-ulit na lang. Nakikita pa ng pamilya. Kasi nung una, ipinakulong pala yung babae niyang pangalawa, ipinakulong siya. Kaya ang ginawa niya, para makalabas sa kulungan, nagbayad siya ng danyos doon sa babae. Kaya na-dismiss ang kaso. Tapos pinatawad ang nagbayad doon sa kaso, yung asawang babae na nasa Hong Kong. Tapos, pinatawad siya, akala niya magbagong buhay, ng babae ulit, minor, 16 years old. Kaya nagdesisyon na siyang umuwi na ng Pilipinas, kunin na lang ng anak. Okay naman daw nakausap ng anak niya, kasi syempre anak mo yun, iniwan niya yung anak, 3 years old and 9 months daw. Eh, at least may isip na yung bata, bago nag-Hong Kong. May daw na nakausap pa niya yung anak na nabalak na niyang umuwi, ganyan-ganyan, sila na lang yung buhayin niya, yung anak niya, hindi na siya mag-abroad. Ang nangyari, nung umuwi na ng Pilipinas, nagbaliktad na ang pangyayari. Yung anak na yon sasabihan na ng masama ang nanay niya. Ikaw kasi ang may kasalanan, mama. No, anak, alam mo naman ang no, ikaw ang may grabe ang mambastos na nung anak niya. Ikaw ang may kasalanan. Hindi, anak, alam mo naman ang may kasalanan ang papa mo dahil ng babae siya, may anak na nga siyang ganyan. Ay, wala ka nang pakialam doon, sabi niya. Nung ganun magsalita yung anak niyang lalaki, pero mo bata pa yun. Tapos may insidente silang hindi na settled kasi pinatulfo na niya, hindi na settled mismo doon sa nagpunta siya. Syempre ang protocol nun, pumunta sa barangay. Hindi na settle sa barangay kasi ang sama-sama ng ugali pala ng lalaki, pinagduduro niya yung asawa niyang babae, tapos inutusan pa yung anak nila na sabunutan yung mama niya sa harap niya mismo, tinotolerate niya. Kumbaga yung ugali ng anak niya na nakilala niya nag-iba na. Kasing ugali na ng like father like son na.
Tapos sumuko na rin si barangay chairman. Ayoko na dito, ayoko na kayong, hindi naman na kayo masisettle. I-turn over na lang kayo sa DSWD. Kung hindi masisettle sa DSWD, dyan na lang sa korte kayo Tapos hindi na-settle sa DSWD. Kaya ayun, hanggang doon na lang yung napanood ko. Hanggang nag-aaway na sila, nagsabi na rin yung asawang babae na pagpanugutin niya yung asawa niyang lalaki kasi ang sama, instead na magpapakumbaba siya yung lalaki kasi siya na yung nagkasala, siya pa yung matigas ang budhi. Kaya grabe guys ang mga sakripisyo din ng OFW lalo na pag hindi mapagkatiwalaan ang asawa na iniiwan. Kung marupok. Ito namang side ng lalaki, magulang naman nila, ganun din, kinukonsinti yung anak, kinukonsinti din yung apo. Ang narinig kong sabi nung nanay, maski maghiwalay na lang sila, basta kunin niya yung anak niya. Kukunin niya yung loob ng anak niya, maski ganun kabastos yung anak niya, na pinagsasalitan siya ng hindi masama, aayusin daw niya yun, alang-alang sa pagmamahal niya sa kanyang anak. O biruin mo yun. Kung makita nyo lang ang asal ng bata, daig pa sa drama-rama sa hapon. Akala ko, doon ko lang nakakakita ng ugali ng bata. Mas masahol pa doon guys, sa Tulfo na yun. Yung pinakita nung bata. Ayan, fully watch na Sheena, another video. Ang bigat sa dibdib ko, ako naiiyak na rin, kaya parang pagod na pagod ako. Ligo sa ulan challenge. Ito kasi yung 10 minutes, Sheena. Pang 300 first tamsak. Wow, biruin mo, 300. One na tamsak, Sheena. Itilikod-kod. Man, parehas na lang. Roso Sport. Agda. Grabe ang sakripisyo ng nanay, Pero mo, nagtatrabaho siya doon sa abroad, tapos pagbalik niya, ganun na lang, ganun yung madadatnan niya. Sabi nga niya, nagsakripisyo ako para sa inyo, para sa iyo, pero bakit ganyan ka, sabi. Ang bigat sa dibdib. Manonood ka ng ganun. Ayoko na. Sabi ko, ito na yung huli kong manood. Kasi na-absorb mo din yung bigat na nararamdaman nung nanay, parang naramdaman ko rin. Hindi pala pwede sa akin yung mga ganun. JFC, nandyan ka pa, Kabsat? FBN, si Oscar naman isalang natin. Fully watch na FBN. Itong formation mo. Na 12 minutes and 22 seconds. Kaya maserte naman yung mga OFW na matino ang spouse nilang naiiwan. Si Ading Oscar, siya naman. Kabsat, thank you so much. Mahaba-haba pa yung sa inyo ni Adrian. Oscar Bertonel. Ay, ang hirap Nagsasakripisyo ka doon sa malayo, tapos pagbalik mo, wasak na pala yung pamilya mo na iniwan mong buo. Dito tayo sa latest mo, Oscar. Dito, konti lang ang views nito.
Kanina lang to, 54 minutes. Oscar Bertunel, 54 minutes. Kaya dasal lang talaga. Biro mo yon na magaling nga yung, mabait nga yung babae eh. Kasi ilang beses na nung nagkamali yung asawa niya, to the point na nagkaanak na nga siya sa ibang babae, tapos as in, grabe yung pambabastos niya dun sa asawa niya. Pati ganun na rin yung anak. JFC, thank you so much. Dali JFC, isa lang kita. Another angel na lang sa'yo, JFC. Nag-live ka na, Ma'am iPhone? Yung sumisigaw. JFC, going to your channel. JFC TV. Yung main channel mo, ano ang gusto mong ipa-play? Ito. May 14.5k subscriber. Dito tayo sa ano. 28 minutes, 6 days ago. May harang JFC, 1 of 2 is 15 seconds. 28 minutes. Kabsat nati, pas ipa-repair mo yung ano, laptop mo, kabsat nati, masarap mag-play sa laptop. Marami kang mape-play. Thank you so much, Idol Adrian. "28 minutes JFC. Thank you so much everyone. Yan, naka-play na. FBN, another video. Baka may hindi ako nakikbabasa sa inyo guys. Ayan, wala namang iba. Thank you so much everyone. Pun ka kabsat nati. Kaya kabsat nati, wag kang manood ng mga ganon drama. Mas mabigat sa dibdib. Ako di pa ako nakahinga. Awang-awa ako dun sa babae ka, mambait niya. Sinira lang ng asawa. Biro mo, ilang beses na ng babae tapos sasabihin niya sa'yo na aayusin niya yung ano, problema niyo, pinagbigyan siya pa yung nagbayad ng danyos para magbagong buhay na, hindi pala. Ito FBN, ito na another video. Welcome JFC. Tignan nyo guys yung tama yung mga pinapanood ko. Kaya nilalapag ko guys yung mga pinapanood ko. Kaya nilalagay ko yan sa chat box. Para alam nyo po kung channel nyo yan. Kasi may na-play ako. Play ako ng play. Hindi pala niya channel yun. Magkaparehas pala ng channel.
yung channel name magkaparehas pero iba yung Gmail niya, iba. Yung channel na yun magkaparehas kaya nilalapag ko dyan guys yung mga piniplay ko. Ay, may bayad pala sa StreamYard guys. Hindi ko pa naranasan. Sino na po ba nakaranas ng StreamYard? May bayad ba yun? Sinabulag Ligo Challenge 301 thumbs up. Uy, ang dami. Ibig sabihin itong angel ko na nanonood ng video mo, Sheena. Hindi pa pala pumunta dito sa channel. +1 subscription. May bayad pala sa in 1 year. So, that is, kung 6,000, 500 per month. May bayad pala. Akala ko libre. Fully watch na si Slin Kalakal. Fully watch. Yun, gusto ko yun, tweet. Gusto ko yung ganong tweet. Naalala ko si Titi Bird. Paborito ko kasi noon, ang anak ko kasi noon, bata siya, gusto niya manood ng cartoons. Hindi ko naman pwedeng ilipat kasi maiinis siya, iiyak. Kaya kung ano yung pinapanood niya sa Cartoon Network, pinapanood ko na rin. Doon ko napamahal si Titi Bird. Tweet. Ading Oscar, naka-play ha, kabsat. DN. Kumusta na kaya si DN? Fully watch na. Kaya itong kapitbahay namin na nag-abroad, guys, OFW, dating kasambahay ko yon. Tapos nung nagka-opportunity sa Dubai, nag-resign siya sa akin. Nag-work siya doon. Kaso lang, uuwi yun 3 years. Uwi yun after 3 years. Ngayon, sabi niya, after na daw makapag-college yung anak niya. Mabait yung asawa niya. Sabi ko, uwian mo naman yung asawa mo. Grabe naman yan, 3 years. Mabait yung asawa niya. Fully watch na, Sheena. Another video. 3 years bago umuwi. Hindi lang 3 years yata yun. Diba? Mabait yung asawa niyang lalaki. Dito. Dito tayo sa 7 minutes. Sheena Ligo Challenge accepted. 7 minutes. Mahigit na 7 minutes. Oh, viral na to. 2.7k views na siya. Sheena. Kung monetize ka na, may ilang dollars ka na dyan. Enjoy lang, kabsat nati. At naka 27 minutes na kabsat nati out of 48 mahigit na minuto. Tamsakan na natin. 20 tamsak. Guys, naranasan nyo ba na bumababa ang views nyo
namumukbang. Kunyari, ang sasabihin niyang views, 50 views. Kunyari, nag-live kayo. Susunod na araw, nagiging 2 na lang. Ano kayang nangyayari? Dapat i-search ko nga yun. Oh, Adrian, naka 1 hour, mahigit ka na. 1 hour and 6 minutes. Adrian, 1 hour and 6 minutes. Si Ma'am Icon, naka 22 minutes na. Ma'am Icon, sabihin mo sa akin, ma'am, kung mag-live ka na, ipo-pull out ko yun, nagsasalita, balikan ko yun after the live stream. Para yun yung angel mo. 47 thumbs up dito sa pangilang video mo na to, FB. Hindi ko na mabilang. 12 minutes and 24 seconds. 12.24 seconds, FBN. 47 thumbs up. Alam nyo ba guys, kagabi, yung mga nagpunta sa live ko, iba-ibang lahi, tapos kung ano na pinagsasabi, hindi ko nga maintindihan. Buti nga hindi ko naintindihan. Kung hindi, lalamunin ko talaga sila. JFC, hindi kita binibitawan na. Naka 8 minutes ka na sa 28 minutes mo, JFC. Pasahero kong pa-cute. Alright. Pang 94 thumbs up, JFC. Wala akong energy masyado. Ganun kasi pag hindi tayo naka-relax ng maghapon. Thank you so much, 7 million people in the house at hindi ako 0 ngayon. At may 18 na tamsak ako. Wow, sana maging 20 yan. Naka-live na. Sige. Sige po, Ma'am Maya. Papunta na po sa iyo. Tamsakan ko na lang ito para mabilis kong hanapin sa like folder. May harang kayo, Ma'am Icon, mamaya. Papaharangan ko yan. Tamsak 41, Ma'am Icon. Kain muna kami, kabsaton, kabsat. Enjoy your kain muna. Huwag muna magdut-dut ng silpon. Ang gusto kong ulam mamaya pako. JFC, naka-play ka sa akin, 28 minutes, pa-cute kong pasahero, 5 million people in the house, thank you so much. Maraming salamat mga kapatid. At may God bless you all. Ay, may harang, Ma'am Icon. 30 seconds, Ma'am Icon. Ang tagal mag-open ng panel. Opening the panel. I-mute muna natin. Erdal. Hi, Mr. Lee Art. Mr. Lee Art, kanina, nung nag-play ako sa'yo,
Hindi ko na nabakasan yung iba. Hayaan mo na lang. Importante na play. Kaninang umaga. Busy din ako kaninang umaga pero yung isang cellphone, nilagay ko mag-play ng video mo. Yung 26 minutes na nandun ka sa Aureo Hotel. Nagtuloy-tuloy pala yun. Hanggang nung nagising ang anak ko, kinuha niya. Going to your channel, Mr. Lee Art. Nilista kita dito. Tambay lang, host. Maraming salamat, Mr. Lee Art. Puntahan kita. Mr. Lee Art. Mr. Lee. Sa'yo yata yung Mr. Lee, Kabsat DJ, napanood ko na vlog mo sa Baguio. Yung isang park doon, anong tawag doon? Million Park? Saan ba banda yun? Para makapasyal nga pag nagawi kami sa Baguio. Ay, muulan nga lang dyan, Parang bagong park yun. Million Park yata yung, basta may napanood akong video mo eh. Ayan, Mr. Lee, dito tayo sa 26 minutes mo. Aureo Hotel pa rin, Aureo Hotel. Aureo o Aureo? Basta, Aureo Hotel. Sa staycation ka in La Union, 26 minutes. May harang kabsat. 1 of 2 is 15 seconds. Ayan. Yung panghugas na ang harang mo na masayahin. Joy. Thank you so much, Kabsat Mr. Lee. With harang yan, naka-play. 2 of 2 na siya. Another 15 seconds na harang. No skipping of harang ako, guys. Gano'ng kahaba yan. Pag monetize ka pero pag hindi monetize, ini-skip ko para makarami ka ng pag-view, ng play. Pero pag monetize ka, pagtsatsagaan ko yun na panoorin. Tulong ko na lang po. Paseros kong pa-cute. Wow, naka 15 minutes na kabsat, Jepsy. Mr. Lee, dito tayo sa hotel pa rin staycation in La Union. Enjoy lang. Enjoy lang po tayo, kabsat natin. Naka 35 minutes na kabsat. Adrian, 1 hour and 14 minutes na. Icon, another harang. Ayan, tapos na. Dan harang, Mama Icon. Tamsak 13, Mama Icon. Thank you so much sa channel. Naka-notification on ako doon sa mga and of course, Camemo Fund, this is L31. Like ko muna to kasi safety na dito sa Mag-update kayo FBN. Dali lamang po. while waiting tayo sa angels kasi wala tayong angels available. Alright. Rohit. Natamsakan ko na ito. Tamsak 47. Sa 004 ME formation. Ano po yung ME? Ayan, fully watch na. Kabsat FBN. ME formation. Diocese of Novaliches. Go to your channel. Do you have videos, Rohit? Is this a new channel, Rohit? Thank you so much FBN. 5 million people in the house. Mega love shout out. Adrian, this is L18. L18.
6 million people in the house. Thank you so much. Alan Pumarada and 16. Another video, FBN. Video marathon tayo. 1, 2, 3, 4. Panglima. FBN panglima. ME formation part 1. This is less than 13 minutes, 12 minutes, and 20 seconds to be exact. 10. 001 ME formation part 1 para kay FBN. Mr. Lee Art, maraming salamat sa patambay kabisat. Na naka-play ka, mahaba yun, 26 minutes. Sino ba to? Mabuti. Erdal. Wala naman channel. Erdal, thank you so much. Erdal Lasen. Oscar Bertonet, 32 minutes. Thank you so much. Mag-update ako ng mga nandito. This is L8. Dali lang. And Mr. Badayag, L8. Wow, thank you so much, Ma'am Icon. Yan, tapos na akong mag-ano sa kanila. Mag-comment sa kanila. At least safety na. Kahit iwanan ko sila. Ayan, kahit iwanan ko sila, yan, mag-play na lang yung mga videos nila according to the length na inano ko. Wow, naka 112 minutes na pala ako kabisat. FB, Wow, thank you so much, JFC. yan, thank you so much. Ate Batch, playing nga. Beth, thank you so much, Beth. Beth TV, thank you so much. Hindi na ako nagtagal dun sa live mo, Beth. Salamat naman. Yan, Alan, thank you so much. At Ate Batch. Kasi, Idol Alan, mega love shout out to you, Idol. Di ka ba nag-live, Idol? muna tayo sa ating Mega love shout out and good evening. sila. Kabukiran, Mr. Playing tayo dito sa'yo. Good evening, Idol Alan. Still playing tayo sa ano. LS ni Ate Batch. Sino pa? GFC, Mr. Lee. Yan. Tapos, Going to your channel. pa ba ang ating Idol Alan, dawit sa channel mo. lang na? Sige, Bet. Alam ko naka-live ka. I believe this is 667. Ayan, nililista ko guys. Alan Pumarada, Idol Alan Pumarada, na birthday boy. Nag-birthday si Alan kahapon guys, 21 years old na siya. Oh, happy birthday Sir Alan. At 21 years old. Kamusta ang feeling ng 21 years old, Idol Alan? And of course, Sheena. Tumanda ba? Oh, feeling bata pa rin. Diba? Life is too short. Life is too short. That's why we make it meaningful. We enjoy it to the fullest. Six? Yan, I mean, Ala, double citizen ka na pala eh. Dalawa na pala citizenship mo ha, Idol Alan. 60 ka na pala. O may discount ka na. O 20%. Less ka pa sa VAT. O tapos may 20% pa ka pang discount. Ay, marami kang ano advantage. videos tayo. Michael Kirambaw, 6 minutes sa pinaka-last. Pinaka-late. Andali, natatraffic ako sa ano. Natatraffic ako sa Cubao, Idol Alan. On the way yung angel ko sa iyo eh.
Ayan, malapit na. Di ba, dyan ka sa QC? Oh, nandito na ako sa North EDSA. Yan, thank you so much. Ay, dalala na sa North EDSA na ako. Dali. Nay, bumalik sa Cubao. May nalimutan. Mabagal naman yung ano, internet ko. Kasi clinose ko yung pintuan, guys. Nandito ako sa labas. Ang iingay kasi ng mga bata sa loob. Nagmi-music. Kailangan ko pa-check ng Ayan, malapit na. kasi Hindi kasi ako mas familiar sa Quezon City. Mas familiar ako sa bandang south, sa ano, Makati, yan, hindi ako maliligaw diyan. yan, Shena. Almost done, Shena. This is L45. Nasa SM North ka na, oo. Hindi, nandito na ako sa bahay nyo, oo. Ano ba? Ito nga, live mo na 1 hour. Ito, hindi ko to napanood eh. Nandito na ako sa bahay nyo. Oh, may natira ka pang handa eh. Tumitikim na, bubuklat na sino ba nagpe-play sa'yo? Nagbubuklat na yung angel ko sa kusina nyo, oh. Uy, huwag ka namang magbuklat dyan. Oh, maya ka naman, oh. Ayan, 1 hour and 1 minute and 44 seconds. Ay, dulalan. Yan, thank you so much. Yung nag face to face live ka. Teaching, thank you. Ruby Adventures, thank you. Kailan kaya magagawa ang subway? Ruby Adventures, thank you. No, thank you. May natira ka pa daw handa, oh, Alan. Kumakain na si Angel. Diyos ko, Lord. Ang takaw naman ni Angel. Pinakain ko naman dito yun eh, bago ko pinalarga eh. Bakit kumakain na? May natira daw spaghetti, oh, ayan. Malon si, si FBN Mix. Ayan, Oh, tama na yan, Angel, ah. Huwag ka namang ano, baka sabihin nila matakaw tayo. Kumain ka naman dito sa bahay natin eh. Tapos pagdating mo dyan, nagbubuklat ka pa ng ano, ng lamesa nila. Pasensya ka na, itong Angel na nagpi-play sa'yo, ano, pinakabata yan. Ang maligalig. Ginawan ko ng kwento. Siguraduhin mo lang, magkatrabaho ka dyan na, yan. Iyan daw yun yung report niyang pinapanood niya. Siguraduhin niya lang nagtatrabaho ko dyan. Kung hindi, papaluin ko pagbalik niya dito sa Abra. 28 minutes, pasahero kong pa-cute, JFC. Maraming pagkain dyan sa bahay ni Alan. Oo nga, Mama Icon. Ay, hanggang Tandang Sora. Naranasan ko nang pumunta sa Sandang Sora. Ano ba yung subdivision doon na napuntahan namin? Dinalaw namin ang kaibigan ko noon. Kasi ako, masyadong familiar sa mga QC area. Ang alam ko lang dyan hanggang North EDSA. Tsaka dulo ng MRT. Kasi dati lumampas ako, nakarating ako sa dulo ng MRT, hindi na ako bumaba, bumalik na naman ako sa south. Ay, nakatulog kasi ako. Idol Oscar. Dito tayo Idol Oscar. Yan, thank you so much. Nag-hang na naman ako. Baka marami na naman
Welcome, Idol Alan. Kamusta naman ang watch hour mo, Idol Alan? Diba masarap mag-birthday? Feeling natin eh, bumabata tayo pag nagbo-birthday eh. Ako kasi guys, pag nagbo-birthday, ayoko ng maraming bisita. Noong umabot na ako ng 40s, kasi nakakapagod magbisita. Hindi lang sa magastos, nakakapagod. Mamamalengke ka. Ay, una, paplanuhin mo. Kung anong klase, yung mga bisibisita pa naman guys, iba-iba yung klaseng gusto, iba-iba ang gusto nila. Siyempre, kung family yan, mga families, dapat may pampahulsam. Depende kung kung lunch yun, o dinner, o kaya merienda. Siyempre, magdadala ng bata yun. Hindi dapat may pambata ka din ipapakain. Magdadala ng asawa yun, dapat may for the boys din, di ba? Ganun. Hello, lover boy! Wow, lover boy ng Team Money. Kamusta na mo, lover boy? Nag-gel ka ba ulit, lover boy? Wow. Salamat sa patamsak mo. Alright, dito tayo kay lover boy. FBN, si FBN. Andyan pa kaya si FBN? Wala na yata eh. Loverboy, dito tayo kay support. Nag-live ka na, kabisat? FBN 85th thumbs up. Sige, tapos na ako naman na si FBN eh. Ibalik ko sa'yo kay si FBN. Bigay ko yung slot na sa'yo. Kamusta naman? Hindi ko alam kasi ang birthday nyo eh. Kaya hindi ako hindi ako nakagawa ng happy birthday to you. Happy birthday to you. Hindi ako nakapaggawa ng ganun. Ikaw naman, lover boy. Ay, Kabsat John, kailan ang birthday mo? Gagawang ka ng music mo. Busy kasi ako nung nakita kong birthday mo. Idol Alan, hindi ka kasi nagsasabi agad. Kabsat, lover boy, kailan naman ang birthday mo? Kaya tuloy, walang gift si Alan eh. Hindi kasi siya nagsabi agad. Ikaw naman Idol June. Ay, Kabsat June, kailan naman ang birthday mo? Adayupay, apay, December nga tati birthday mo niya. Kuno September, October, November, December, 3 months lang. Baka December 25 ka, Kabsat. Yun ang masarap mag-birthday, December 25. Kasi lahat na naghahanda. Lahat na naghahanda. Ay, totoo yun? Hindi ka nagbibiro, 26 ka nga. Kabsat June, 26? Wow, advance happy birthday. Mag-countdown ka na, Kabsat. Ano ba, 21 years old? By December 26, one lang arad, Kabsat. Gawan natin ng happy birthday to you. Ay, dapat alam ko yung FB mo. Sana ko kukuha ng picture. Kasi yung mga screenshot mo dito, ulo. Ulo naman yung nakukuha. Nandito na ako sa bahay mo, Kabsat ha. Si support ang nagbunda sa'yo.
Paano ka makakakuha ng ano, hindi ko alam ang Facebook mo, makakakuha ng picture. Ilalagay natin sa kakanta ng Happy Birthday to you. Kung mag-i-screenshot si Ma'am Icon, ay ulo lang ang makikita. Ay, ang pangit naman yung gagawin kong video mo. Jun Castro Bulo. Tingnan ko nga. Isulat ko nga. Sige, asahan mo yan. Gagawang ka ng ano. Magandang happy birthday to you. Happy birthday to you. O, diba? Ayan, thank you so much, Shena, Alan. Thank you so much. Punta ko muna si, si June Vlog. That's siya nag-live na. Jepsy. Thank you so much, Jepsy. Ang yung 20 minutes ay 28 minutes pala yun. Dali, i-check natin. Road test portable. O diba, Mama Icon, kaya dapat ibigay niya sa akin yung ano, FB niya. Kasi kung hindi, magpapatulong ako sa iyo, Mama Icon, na screenshot mo siya. Eh, paano yun? Kung puro ulo lang naman ako. Puro ulo lang naman ang makukuha doon. Hindi, pangit yun. Magagalit pa sa akin ang asawa niya. Pero sabihin mo sa asawa mo, ano friends tayo. Baka mamaya, aawayan ako doon. Diyos ko Lord, magbabiral ako sa opisina ko. Sino yung babaeng nag-happy birthday sa'yo? Diba? Stolen shots lahat ko, kaya nga mamay ko ni. Nakatatapos lang FBN JFC ang harang niya. Nasa main video ka na pero naka 25 minutes na. Oh, ay Sir Alan na, nandito ka nandyan. Anong ginagawa ng angel ko dyan sa bahay mo, Alan? Baka kain na, wag mo lalasingin yan. Uuwi pa yan mamayang gabi. 1 hour lang siya dyan. Thank you so much, Jubil. Titingnan ko. Saglit lang. Nakakatuwang post. Kaya nga mamay ko ni. Baka magalit pa ang si Mirror, Lady in the Mirror. Ay dulalan, anong ginagawa ng angel ko dyan? Makakain ng kain na, wag mong lalasingin. Hindi marunong uminom yan. Hanapin ko pa yan sa Manila pag maligaw, paabra. O, sa Cubao yan bababa ha. 1 hour lang siya dyan. Kasi 1 hour lang tong live mong piniplay ko. O, diba, naggawa ako ng kwento. Ading Oscar, naka-play ka. Silent lata to LS. O, silent. Hindi. Live stream, ibig sabihin. Huwag mo lalasingin yan na. Alan. Pogi. Oh, Idol. Kabsat Jun, baka iba na yan na, baka crush mo na si Idol Alan. Pogi. Loverboy, playboy. Loverboy, playboy daw. Hindi, mabait yan si Idol Kabsat Jun. Kabsat Jun, parang wala akong nakikitang bata sa bahay mo. Ilan na ba anak mo, Idol June? Kabsat June. Ilan na anak mo? Kabsat June, ilan na anak mo? May bata ka pa bang anak? O, ninang kami lahat sa TKMU Ninang kami. Diyos ko, magbibahe ako sa Isabela para mag-anak ng binyan. Thank you so much, FBN.
Dali, FBN. Balikan kita. Oh, bilisan mo na gumawa ng bata. Basta babae yung Lady in the Mirror, magkakaanak ka niyan. Kami ang ninang nga, kami nila Mama Iko, nila Idol Alan, siyempre ninong yan, ni Oscar. Ay, magta-travel si si Adrian, tapos mag-anak ng binyag o bongga. Mama Icon, magta-travel ka from Iligan. Mag-anak ka ng binyag. Baka kasal. Uy, Mare. May kumare na naman ako. May kumpare na naman ako. Di bale, may kumpare kong pogi naman yan eh. Oh, bilisan mo. Bilisan mo na. Ang late mo naman kasi mag-live. Sana makakagawa ka na mamaya. Mare ka agad. Maganda, may kumpare ako sa Isabela. Ilang biyahe ba ang Abra to Isabela? Ilang biyahe ba, Kabsat? Di ba nagpunta ka na dito? The Minor Basilica, FBN, 12 minutes. Oo naman, pareng Alan. O, ayan, kumpare na tayo. Gawa ka muna, Idol Jun. Oo nga muna, Idol Jun, para maging makatotohanan na pagkukumare natin, kaya pagkukumpare natin sa TKMU, gumawa ka muna. Eh baka naman, ikaw ang, naku Lord, mag-aanak ako ng kasal. Huwag naman, binyag lang. Gusto mo, gawa kita. Grabe ka naman, Alan. Gumawa ka na lang din ng sayo, Alan. Tapos kami naman ang ninang. Alah, bakit iba? Oh, magbebeyahe pa si aeroplano pa si Idol Lucy. Si Sis Lucy, magbibiyahe pa all the way from Hong Kong. Oh, di ba malapit na lang ang Lawag sa inyo? Oh, diretso na siya sa airport sa Hong Kong. Ay, from Hong Kong to Lawag Airport. Oh. Pero para makatotohanan, gumawa ka muna ng baby. Mabilis lang ako gumawa. Diyos ko naman, expert ka na. Para mong sinasabing hindi expert si Oh, Alan, parang sinasabi mong hindi expert gumawa ng bata si Idol June. Expert din yan. Malay mo, pang ilan na yan. Diba pare? Oh, may kumpare na ako sa Isabela. Ayain natin si Kabsat Melda, taga Isabela din yun. Kaibiganin mo, lover boy, si Kabsat Imelda Dumlao. Wan Mare, oy, may kumpare na ako. Tubig yata laman dyan. Grabe ka naman manangantsaw, Idol Alan, hindi Walang mahinang Ilocano, di ba? Lover boy, sige nga, ipaglaban mo, push mo yan, Ilocano. Magpaturo ka daw kay Idol Alan. Mag-PM na kayo. Ayan, kumpare na tayo. Sabi ko sa'yo naman, Idol Alan, ikaw pala yung kulelat dyan. Si si Kabsat Jun, pang ilan na yan? Pang ilang panganay ba yun?
Ang gagawin mo, Kabsat June, pangilang panganay. O sabi ko sa'yo. Meron na daw siyang grade 10. Ibig sabihin, yung gagawin niya ngayon, ibang panganay. O, ikaw naman. Mr. Lee Art, oo nga pala si Mr. Lat, anong nangyari na sa video niya ni Mr. Lee Art? Kay Angelita. Dito pa rin tayo sa 26 minutes, Kabsat. Mr. Lee Art. Baka 10 na kasi ilan na to? Ilang minutes na. Naka 24 minutes na. 26 minutes and 52. Tamsak na tayo. Kabsat natin. Nag-enjoy lang po tayo doon po naka-play. Kabsat natin. Pag lumabas na yung baby ni Kabsat June, ninang at ninong daw tayong TKMU sa Team Mani. Malayo ang bibiyahin mo, Kabsat natin. Sambuanga to, Isabela. Magnininang ka daw, Kabsat natin. Oh, isa pa lang ang di ba? Loyal kasi yan si Lover Boy. Lover Boy na loyal yan. Yung isa naman, faithful na Lover Boy. Kabsat natin, another video na Kabsat natin. 36 minutes, 48 kanina. Ayan, playing na, Kabsat natin. I-on ko nga yung ni Kabsat natin para alam kung natatapos. Ayan, nakita ko na rin. Yun, naka-play Kabsat. Adrian, hindi kita nakakalimutan, Adrian. 30 minutes ito David, hello David. 1 hour and 43 minutes ka na, Adrian. 1 hour and 43 minutes. David Bond, good evening to you, my friend David. Welcome to the Philippines. Good evening. This is good evening here. And how about there? What time is it there? Time here is 7 o'clock in the evening. Isa yun sa dahilan kaya nare-reuse ko. So, iniingatan ko na hindi tayo magkakaroon ng problema. Kasi ganun pala talaga yun na nagkaka-reuse siya. Pag yung content ng iba ay nagamit mo. Wow! After Israel. Wow. You're from Israel. How's the... What do you call this? How's the peace and order in Israel now, my friend David? Most Filipinos love to travel in Israel. They said Israel has a very nice tourist destination, tourist spots. Thank you so much, Sir Dorito Dalded. Sisi Lucy, thank you so much. Ayan, na-stress na naman si Sisi Lucy. At ingat lang, Sisi Lucy. I know you are working. Ayan, ano lang tayo dito. Playing pa ako sa iyo. Naka-play pa rin FBN, wag mag-alala. Pati Mr. Art. Diba? Talo ka, Alan. Ikaw, 5 lang na sunod-sunod. Si Idol Alan, may panganay siya sa iba. Ano ba yan, Lover Boy? Bakit naging maring na? Ayan, naririnig mo yung boses mo, Alan. Ikaw yan. O, kamusta naman ang anghel ko dyan? Ano naman ang
Tama na, wag mo nang busugin yan. Ano na naman ang kwento? Baka hindi yan makauwi. Baka ayaw na niyang bumalik. In Israel, there are many Filipino men and women who work here. They are good people and we have fun with them. Yeah. My brother, my older brother went in Israel last year. They had a new established school when you are familiar with De La Salle University in Israel. Yeah. He said Israel is a nice country, small compared to other nation, but very rich in culture and the history is so nice. Thank you so much. Yeah. Ninang ka daw sa magiging anak ko. Mare, ay talaga. Tulot ng isa. Ay, na. Ingat, ingat. Lahat tayo. Punta ng Isabela. Sugod, mga kapatid. So good, Isabella. Sandali, may nasusunog akong naamoy. Ay, sintag luluto. Pinag-uusapan niyo. Okay. Hindi na naman tayo nito. Akala ko guys, may nagluluto. Ayusin mo yan, lover boy. Bakit maringay ko? May anak na siya, nanay. May anak na siya, nanay. Kaya mare na lang. Thank you so much everyone. Kabsat Jun, may wala kang wala yatang damit itong bisita mong isa. Ayun, si Jamin, still playing sa'yo. Junville, still playing. Sino pa ba dyan ang mayroon? Ma'am Nati, playing tayo sa'yo, Ma'am Nati. There are so many tourists, Filipino people going to Israel. Yeah, most of them are politicians. And they said Israel is so nice. Idol Alan, maraming salamat, naka-play yun. Hindi ka naman nagsasalitang diretso doon. Ano lang, pahapya-hapyaw. Kaya yung boses mo na maririnig mo, pasaglit-saglit lang din. Akala ko nga nag-live ka, Idol Alan eh. Sabi mo, parang wala, hindi ka naman yata nag-face-to-face live ngayon. Hindi, akala ko ako nag-live ka. O, makakapunta na tayo sa Isabela. Uy, kaso, trabahuin mo na June. Pagset June, dapat may baby na. Pagset June. Para maging kumare tayong, kasi ako hindi na ako magkakaanak eh. Para magkumare na tayong tunay. Dapat ikaw lang yung ikaw na yung susi. Salamat ako, Nanay Pemba. Yata ay nasolve na po yung problema niyo. Binabakasan ko na, JFC, ang iyong, may harang JFC. Kaya magdalo sa kanya. Yan, thank you so much. Paturo ka daw kay Idol Alan. Pangin, ano yun, bayanihan. School Lord, bayanihan, wag naman. Ano magiging mukha? Hindi na kamukha ni Idol June. May bayanihan pa. Group project. Pwede ba yun? Group project. FBN, 55th Tamsak FBN. Group project, ano yon? Isang kalahating mukha kay John, kalahating mukha kay Alan, scholar, pangit. Turuan mo na lang si Kabsat John.
Kabsat natin, magiging ninang ka rin daw, kabsat natin. O kaya kasal na lang. Kasi hindi kumare ang tawag mo sa akin. Pag nagninang ako ng kasal mo. Tuloy-tuloy tayo. Hindi na kumare ang tawag mo sa akin pag ako ay nagninang sa kasal mo. Ang bagay magninang sa kasal mo, si Mamay Kon. Iisip ko na naman yung ano mo. Masarap mag-ice cream. Masarap mag-ice cream. Maginaw. Bye-bye! 10 people in the house. Naka 22 minutes na, Jepsy. Salamat. 7 million people in the house. Thank you so much. Diyan nanay, hindi pa na nanay niya. Idol Alan, naka 30 minutes ka na, Idol Alan. Malapit na rin ako mag-end, mga kaibigan. 35 minutes na lang. Mag-end na. Diba, kabsat nati? Kasi sabi ko, pag akala ko, kasi nagwa-wonder ako, bata pa naman si Kabsat June. Pero bakit wala akong nakikitang bata sa bahay niya? Hindi kagaya na sa dito sa akin. Tapos si Kamemo, nakita ko na yung bunso niya eh. Si Idol Ala, nakikita natin yung anak niya eh, pag nagla-live. Pero bakit si Kako, si Idol June? Yun pala, gagawa pa lang daw ng another panganay kasi may grade 10 student, may grade 10 na anak na siya. Kaya dapat sabi ko, kasi tinawag na akong kumare, sabi niya. Para maging official na kumare tayo, Kabsat June, gumawa ka muna. Kasi kung hindi, edi magiging, ninang sa kasal. Hindi na kumare ang tawag mo sa akin pagka ninang sa kasal. Si Kabsat natin na lang ang magnininang sa kasal mo. Ayan, maglalakbay siya. Di bali, malapit na lang, Kabsat natin, Sambuanga, lalapag ka sa Lawag Airport. Idol Adrian, tignan ko nga kung Kabsat natin, nag-love shout out from Kabsat June. Kabsat natin, 11 minutes na sa panibagong video mo. 1 hour and 44 minutes na. Idol Adrian, 1 hour and 44 minutes. Diba? Kabsat natin. Ikaw ang ninang sa kasal. Binata pa kasi, nagbibinata pa si Idol, si Kabsat June. Oo nga, dapat magkukumare tayo, kumpare, para may dahilan na magkita-kita tayo. Diba? Mare, pare. Di ba? Ninang Nati, mano po. Ayan! Kabsat Nati, ikaw na official ninang niya, oy. Magnininang ka daw sa kasal ni Lover Boy, ni Kabsat June. Ninang Nati, mano po. Oy, lagi ka na lang magmamano, Kabsat June, kay Ma'am Nati. Every time na dumalaw ka sa live stream niya. Ninang, mano po. Ganun na. Ano saya naman. Dahil sa, alam niyo ba guys, nung pandemic, di ba? Nauso ang plantita. Marami rin nagiging kumpare sa panahon yun, yung mga nagla-live selling, mga suki-suki nila. Oh, may ninang na si may anak ka ng isa, Kabsat natin. Ayan, 1 hour and 45 minutes na, Idol Adrian.
Marami silang pinya, kabsat nati. O, libre na ang pinya mo. O, John. Siyempre, ninang yan. Parang nanay mo. O, bibigyan mo yan ng maraming pinya. Diba? Kabsat natin. Naka 14 minutes na kabsat natin. Mr. Lee. Ayan, fully watch na Mr. Lee. Mr. Lee, fully watch na po. Ito sa staycation in La Union, 26 minutes and 50 seconds. Idol June, para tunay na mano po nanay nati sa December. Dapat magpadala ka ng isang karton na pinya. 25 minutes and 10 seconds. Mr. Lee, with Harang, Mr. Lee, playing with Harang, Mr. Lee Art, City Tour and Drive. Thank you so much. Dali, may nagmi-music mga kapatid. I-mute ko muna yung laptop ko ha. Hanapin ko yung nagmi-music. May nagmi-music. Ayan. Off ko muna kasi may nagmi-music. In-off ko muna yung laptop ko guys, may nagmi-music. Tinatamad ako magbura ng CPR. Agyamanak, te adu kabsat. Wen kabsat, thank you so much man. Ninang, Mare. Bakit dalawa? Ninang na, Mare pa. Complete package na kay kabsat natin. Kabsat natin, Ninang na, Mare pa daw. Ninang ka na daw sa kasal. Pumare ka pa sa panganay na anak ni kabsat June. Ang dami naman. Kabsat natin, naka 15 minutes na kabsat. Maganda magninang guys sa panganay. Panganay na anak. Diba? Ay, sa wakas makakarating na ako sa Isabela. Diba uso doon ang batil patong na pansit. Makakatikim na ako ng original batil patong na pansit. Yung mga duplicate dito hindi naman ganun kasarap. Sandali guys, kunin ko lang yung charger. Pahirap po ang charger.
Dali. Umalis na nga ako dun, iingay pa rin. Ay, anong nangyari sa live ko? Hello, Faithful! Thank you so much. Good evening, Faithful. May nire-reserve akong India. Idol Faithful, mamili ka daw. Lahat daw ng team man magiging ninong. Kay Loverboy, ninong sa kasal o ninong sa pangalawang panganay niya. Kasi hindi pa siya grade 10 na kasi yung panganay niya, si Kabsat Jun. Eh syempre, nakapabinyag na yun. Gusto niyang, syempre dapat kumpare tayo. Gagawa pa daw siya ng pangalawang panganay. Eh problema, tinatawag na akong Mare. Wala pa nga siyang baby, Mare na daw. Sabi ko, baka naman ninong sa kasal. Ninang. Kaya si Kabsat natin, ninang sa kasal. Sabi ko kay Kabsat yun, hindi pwedeng, hindi na kumare ang tawag mo sa akin kung ninang sa kasal. Ang tawag na lang niya kay Kabsat natin, ninang nati. Kaya, siyempre, anak siya. Anak ni Kabsat natin yun, si Loverboy, magiging anak niya. Di dapat magkortesya siya kay Kabsat natin. Ang gagawin niya, magpadala siya ng isang sakong pinya sa Zamboanga. Oo, magiging daw, ninong-ninang sa lahat ng Team Maning. Oscar, naka 20 minutes ka na, Oscar. 5th thumbs up. May kumakanta. Sino ba yan kumakanta? Diyan ko na lang kailagay. Ilayo natin sa kumakanta. Nasaan na ang pangako? Kung kurana mo, pisino dahil ang buibuya iya. Kantang-kantang. Dyan ba? Sabi ko, sino ba yung pinapatugtog ko na kumakanta? Ikaw pala yan. Ikaw pala yung kumanta? Hala guys, umulan na. Alan, malapit ang matapos. 45 minutes na to. Tamsakan ko na. Baka tumalog. Hi! From Loverboy. Oh, pare! Siguraduhin mo lang, magiging ninang ako. Gawa ka na. Paturo ka kay Alan. Wan, Mare. Oh, ang ganda naman na pakinggan yan, Mare. Dapat ang kaya magiging pangalan ng anak mo. Wala pa nga yung anak mo, pininaplano mo na ang binyag niya. Awan tao kan Kabsat John. Dua ti adda kanya na. Wan bagi di may isa Kabsat. Adda ni sino ba adda di jay. Basta adda nang ipadala ak din support adda di jay. Gabot! Uy.
Talagang Will Boy suman, Will Boy yun. O Kamemo, naliputan ko replay si Kamemo. Kamemo, live na lang para makarami ka din. Thank you so much, FBN. Nakaplay ka po, Kabsat. Maraming salamat po. Gusto Lord, malakas ng ulan mga kaibigan. Sana hindi mag-brown out. Mahangin na rin. Sana walang kulog. May kidlat ba pag gagabi? Kamemo pa. Sandali, sabihin ko, sarado nila yung mga bintana. I-close yung man, dagita windows. Okay, nice. Go. Oh, very good. Tapos na daw magsarado ng bintana. Ay, wala na akong signal. Oh, pareng mani. Oh, pareng mani. Ay, wala na akong signal. Dali nga. Meron pa naman. Wala na ba akong signal mga kaibigan? Kamemo, dito tayo sa live mo. Dito tayo sa latest mo, Kamemo. Ala, nagdaano na. Nagpigsa ditudo, Kabsat. 20 minutes na lang, Kabsat, at mag-e-end na si Miss Jamie. Kamemo, may harang. May harang, Kamemo. Wala, pupunta pa naman ako ng Tandun bukas. Lakas ng ulan mga kaibigan. Baka maririndi kayo, i-mute natin.
FBN, going to your channel, FBN. Another video. Naka-play po, Mr. Lee R. Thank you so much. Another video, JFC. Naka-play pa rin, Idol Memo. Huwag mag-alala. 10 minutes. 15 minutes na lang, guys. Pero tatapusin ko yon, Idol Faithful. Yung 1 hour mo yon. Maski mag-end ako in 15 minutes. Maraming salamat. Katakot naman. Malapit na matapos, Adrian. Kabsat natin. Malapit na rin matapos. Seconds na lang, kabsat natin. Malakas mangulan. Ayan, fully watch na, kabsat natin. Mr. Lee Art.
Naka 21 minutes ka na, Mr. Lee Art, dito sa 25 minutes mo. City Tour and Travel. Another video, kabsat natin. Another video, kabsat. Ipag-play ko na lang si Sir Domingo mamaya. Kabsat natin. Bumabagal na to dahil sa ulan. Baka mamaya titigil rin yan. Ayan, Idol Alan, malapit na matapos. Mr. Lee Art, konting minutes na lang yun, 25 minutes mo. Dito tayo sa, kabsat. Ilang minutes. Dito tayo sa 1 hour mo, kabsat natin. 1 hour and 8 minutes. 1 hour and 8 minutes. Kasi matatapos ko na ito mamaya. 1 hour and 8 minutes. FBN, naka-play ka po, kabsat. 001 ba yun? Sandali. Ayan, 001 Procession, Altar Servers Month. Tamsak 64, kabsat. FBN plus 1 subscription, FBN. 1 subscription for you. Magkakapote daw ako, sabi ni Pare June. Baka daw mabasa ako kasi lakas ng ulan. Nandyan, no. Magkakapote daw ako, sabi ni Pare June. Siguraduhin mo lang, Pare June, na magiging totoo ang pagkumpare natin na magiging mare mo na ako. JFC, daming daming fruits at gulay. JFC, Nutrition Month. Wow, JFC, 437 tamsak. Wan mare, wan danag. Alright. Para si Kabsa, Pare Faithful. Uy, magta-travel din yan. Papunta sa inyo pag naging ninong yan. Di ba taga-Esiha ang kanyang misis? Di ba malapit na lang sa inyo, Pare June, ang Esiha? Malapit na lang sa inyo yan, Esiha. Yun. Dali lang i-mute. Nakakasagabal kasi ang ulan, guys. I-mute natin.
Nakapayong na ako, Mamaykon. Yan, Kitty. Stay pray tayo, Kitty, dito sa first time mag-PUBG. Kabsat Melda, mega love shoutout. Thank you so much, Mr. Lee Art. Check natin yung kay Mr. Lee Art. Video, Sir Robert. Kabsat natin, 1 hour ito ha. Kabsat, Melda, sandali lang. Pinagpapayong kasi ako eh. Umuulan kasi dito, Kabsat Melda. Pinagpapayong ako. Ayun, nagpayong ako. Ayan. Isang beses ka lang nag-live. Ako, hindi mo na ilagay sa public. Sir Robert, lagay Kabsat Melda, on the way si Angel. yan. Tapos wala nang dito. Wala nang mga videos. Ang galing naman ni Paren Alan, oh. Sabi niya magpayong ako, kaya nagpayong na ako, guys. Baka ako sa ulan, mabasa. Nagpayong na ako, guys. Oh, baka mabasa ako sa ulan. Ayan. Hello, Sir Robert. Good evening. Mag-end na ako, Kabsat. Buti nakahabol ka. Dali. Diyan sa ating short videos, pwede mo panoorin at magsundan. Kung nagsusunod si Nanay Pepay, kayang-kayang sundan po. Naglagay na ako ng Sandali, Kabsat Robert, ha. tawag dyan. Tutorial po. Doon sa paano i-public. Paano Ay, may premiere ka, Kabsat. Ngayon ang 8:15. Antayin ko na lang ang premiere ni Kabsat Imelda Dumlaw. Kabsat Imelda. Kabsat Melda, ibaba mo ang link, Kabsat, at susuportahan natin ang iyong upcoming premiere. Oh, wala ka nang masasabi, Ala, no? Nakapayong na ako, ha? Oh, yan. Bakasan na natin, Kabsat Melda. Third thumbs up. So, binaba, hindi siya pinatuloy ni Lolo Lighty. Sa instead naman may pasok ng basura. So, i-find ko na lang tuloy-tuloyan kaysa maghihintay pa, mag-aapila pa at ano mo ang gagawin ko. So, i-delete ko na lang. Anyway, yung mga yun ay easy to follow lang. Meron tayong tinatawag dyan na playlist about tutorials. Nandun lahat yung mga kailangan nyo. Kung may kailangan kayo, sasama kayo para natin Mahirap naman magtamsak ng nakapayong. para masusundan ninyo yung mga yan. Kasi sayang yung mga video na delete. Delete ng dahil sa CPR. Sayang. Ayun, ginawaan ko na ng tutorial yun para masundan nyo. Hanggat maaari, huwag kayong mag-delete ng video. Kasi maapektuhan yung subscriber, maapektuhan din yung watch hour. Wala akong banana. Hoy! Wala akong banana. Wala akong plantation dito. Marami dyan sa Mindanao, ang banana plantation. Ganyan din. Sako po na mo. Lakatan, bigyan mo ng lakatan. Pinya na lang. Gusto ba bigyan ka ni John Vlog? Punta ka sa live niya, batuhin ka ng pinya. Sabi ko sa'yo eh. Sana all nakapayong ng Spider-Man. Sabi ko sa'yo eh. Ba't sa sako ka eh? Sa palengke, marami. Pamilya, thank you so much. Ay, naku, Pamilya, hindi ako nakapunta sa iyo, premiere eh. Hindi, tatanggalin ko to. Baka picturean ako ng anak ko eh. Isa niya sa tatay nila. Anong nangyayari sa nanay niyo? Nababaliw na. Yan ang ano. Kabsat Melda, dito tayo sa bunga ng sipag at tiyaga, 7 minutes. Kasi tamang-tama pag dadating na ang iyong live. Pasok
At Faithful, mega love shoutout from Kabsat Imelda Dumlao. Diba? O, tanggalin na natin yung payong guys dahil ano, Respeto, huwag yung ganun, hoy. May banana ka dyan? Ay, ano ka ba? Yan ang sinasabi ko. Kung gusto nyo i-respetuhin kayo, mag-respeto tayo. Ganun po. Na. pinya ma'am, ayaw niya ng pinya. Kasi ayaw niya kay Idol Jun eh. Pinya, maraming pinya si Idol Jones. Batoy niya. Salawin niya ng pinya. Yan siya nahanap sa palengke. Ang dami doon. Hindi, pinya na lang ibigay mo. Robert Dalio, ito na. On the way na sa'yo. Kasi na naman dito, J. Bobo. Kaya lang kasi, Kabsat natin yan. Naka 6 minutes na kabsat natin. Adrian! may gamit Matatapos na kita, Adrian. 2 hours and 20 minutes na. So, 14 minutes na lang kabsat. At matatapos na kita. Mr. Lee Art, fully watch Mr. Lee Art. Kabsat Melda yung link. Kabsat Melda. Link ng premiere. Naimbag nga rabi ay kabsat. Wow. Ay, Nanay Pepay. nakaka-support sa aking live stream. So, paano ko siya bibigyan ng banana kung yung mga banana na yun ay ABC? Tsaka walang banana dito. Nandali Sir Robert, ito na ikaw na. Kabsat Jun, batoy mo nga ng pinya. Pinapa-high blood pa si Mamay ko ni. Batuin mo ng pinya, kabsat. Good evening. Yes, thank you so much. Idol Faithful, marami bang ano sa inyo? Ano ba yun? Durian? Di ba sa Mindanao maraming durian? Hala, kumulog. Ay, kumidlat. So, yan. Thank you sa inyo lahat. Yan, tuloy. Nanay Pepay Channel. Isalang ko na lang kayo guys at papasok na ako doon. Baka ma-headline ako bukas. Okay, thanks for watching na to. Babaeng nagla-live stream. Tinamaan na. Boss TV, mega love shoutout Boss TV. Ay sus, dumadami naman ang bisita ko eh paalis na ako. Robert Dailio. Tweet. Dapat ang Mama Icon may feelings din, Mama Icon. Hindi tweet. Saan ay bawa na powder? Yung wheelbarrow, the charger. 11 minutes pa lang ako. Boss TV, sandali Boss TV Isalang ko lang si Robert and then si Nanay Pepa and then ikaw na. Okay, dito. Ay, wala kang bagong upload. Robert Dailo. Replay na lang kabsat itong 16 minutes mo, September 1. Ayan, Mamelda, maya-maya na ako pupunta sa bahay niya. Inuna ko si Nes. Ayan, wala, namatay. Ayan, Nes, dito tayo sa videos mo, Nes. 16 minutes kabsat, Robert. Balikan ko yung piniplay kong video mo, kabsat, FBN na. Hindi ko na alam kung natapos na eh. Salamat sa pag-share. Ang daming pinya ni Idol Jun, oh. Bakit banana lang ng banana ang gusto nyo eh? Pinya, ayaw nyo? Mas mahal pa nga pinya eh. Puro na lang banana. Puro na lang banana ang gusto nyo. Pinya, ayaw nyo? Oh, may phytochemicals to, anti-cancer. Ayaw nyo, pinya ni Jun Vlog. Puro na. Naghanap sila ng banana ni Mama Icon eh. Siyempre, ubos na yung saging niya. Mani na lang ang meron kay Mama Icon. Ubos na yung saging. Ba't ayaw nila ng pinya, Mama Icon? Marami kay Jun Vlog. Pumunta sila sa live ni Jun Vlog, Mama Icon. Maraming pinya.
Kulot, mga kabalo ang whitey. Mamaliwa ka sa whitey. Siyempre, Manila ang meron kay Ma'am Icon. Bakit kayo naghihingi ng banana? Fresh money. Playing Robert Dailo, 16 minutes yan mahigit. Uy, joke-joke ko lang yun na Ma'am Icon. Baka magalit si Ma'am Icon sa akin. Tweet, tweet, tweet. Sasabihin niya sa akin. Dito lang ako tumatawa ng malakas. Ala, nawala na ang panel ko. Wala na yung chat box ko. Sumayaw ni Lola. Siguro sa kabataan niya, dancer siya. Kasi kahit matanda na ang galing niyang sumayaw. 92-year-old. Grabe na sumasayaw pa. Congratulations, Cecile, for having such a grandmother like that. Oo, grabe, nakikisayaw pa si Lola sa 92-year-old niya. Sa Robert, 15 minutes yan. Okay. Dito na tayo sa JFC. 18 minutes mo, wala na yata si JFC. Ano? Kumusta na, Loverboy? Ay, hindi ko narinig boses mo, Loverboy na. Alright, si Boss TV. Ay, Nanay Pepay, your channel. Ikaw na lang ang tao sa mundo, 1 million. Walang durian. Ay, wala. Kasi sabi nila, kabsat memo, parang memo. Sabi kasi nila, pag durian, pag nabagsakan ka daw yun, mamamatay ka kasi matutulis. Kaya sabi ko, kung marami kang durian, instead na banana ang hihingiin, durian, batuin mo sila ng durian. Hoy! Ano yan? Ay. If you do not keep quiet, I will suspend your phone. Kain tayo mga kapatid. Nanay Pepay, 12 minutes. Isang senior na kumakatok, 12 minutes. Walang problema yan dito. Kuan ba? Walang. Dito husband sa Bagyo. channel ko. Napaka-oily. Kailangan sabihin yan, automatic na yan. Kaya lang, maghintay ka kasi katulad sa akin, busy. So, yung aking replay, yung aking payback, 12 minutes, Nanay Pepay. 2 weeks. Katatapos lang ang video mo, Jepsy. Thank you so much. Balikan kita. Dali Ay, sana all mga kapitbahay. Lagot ka sa girl in the mirror. Dito, katulad ko, minsan ang aking payback sa studio ay 2 weeks. So, medyo matagal talaga. So, pero hindi na kailangan kasi yun, alam na nila yun na magpe-playback sila. Bye, Kabsat, Nati. Good night sa'yo. And God bless. Regards to Sir Domingo Dalde. Still playing po sa'yo. 1 hour, Kabsat. Napapansin nyo ni Lolo, ay napalitan lang ang mga ito. Kung matalino kayo, matalino din si Lolo. Kaya kung pag may dumikit sa akin, hindi ko dinidikitan agad. Hinihintay ko pa na mga ilang bukas, sunod araw. Kaya minsan doon na sa payback ko siya babalikan. Kasi pag nag-watch to watch yung palitan,
Di okay lang pag manood ka ng long videos niya. Hanggang dun sa dulo. Ganun lang yan. Okay lang makikipag-watch to watch. Basta bago ka mag-subscribe, panoorin mo yung video hanggang dulo. Yan, thank you so much, Ness. Nandito pa, train pa tayo, Ness, ha? Ang oily naman itong pagluto ng anak ko. Siya, Thank you, Idol Alan. Kumusta na kayo yung sayo? buwak ka na, idol. Dali na, sabi ni Alan, ano gagawin? Gumawa ka na ng anakin namin sa binyag. Idol Alan. Ayan, fully watch na si Idol Alan. Nagbakas na ako, Idol Alan. Idol Jones, para legit ang kumare natin na dapat mayroong kang panganay. Tuloy. Oo, di ba? Hihingi ng banana, wala tayong banana plantation. Ay, naku, nasaan ko tuloy. Ayan, Sir Robert, this is L12. Natatapos lang po ng 15 minutes. Ayan. L12. Sino ba nandito? Boss TV. Naka-play ka po, Nanay Pepal. Yan, thank you so much. Nilawin daw ang gagawin. Ay, naku, ewan ko lang. Hindi na ako magdudugtong yan. Bahala sila sa iniisip nila. Mas bet, try to you. Mas bet playing. Going to your channel. Yan, mas Diyos ko, iba naman yata yan. Baka manok ka. Baka sa manok mo naman gagawin yan. Yung manok, araw-araw yun. Isang beses. 9 minutes. Mangingitlog yun, araw-araw yun. Manok. Sino dyan? Tanungin po si host. Out na po ako. Antok na. Sige po, Sir Domingo Darte. Thank you so much. Idol Alan, bukas meron na. Baka manok ka rin. Baka manok naman yun. Kasi yung manok, pag ginawa nila ngayon, bukas may itlog na yun. Baka manok yun. Manok na tao. Ayan na ba si Boss TV? Yan, Mas Bet. Dito na tayo sa 9 minutes na. Play number 20. Okay. Puntahan Ay, nagkamali pala ako ng tingin. Hindi pala sa akin yun. Rania, going to you. Ay, ano ka channel? Unahin kita. Wala kang damit. Alma channel, giving you your moderator jacket. Dahil nandito ako sa bahay mo. Nandito pala. Hindi kasi ako Boss TV! Bossing, going to your channel. Alma. Music. Ang tayong ko. Sige. Wow, si Boss TV. Alma. 10 minutes. Yan na, Alma. Nakikinig tayo sa kanta mo, Alma. Yan, sis. Thank you so much, Nanay Pepay. Akala ko uod yun. 10 minutes, Boss TV. Ayan, playing. Sino pa hindi ko na play? Okay.
Boss TV playing na. Nanay Pepay playing. Diba, kung ginawa mo ngayon idolalan, bukas meron na, hindi ako naniniwala kung hindi ikaw ay isang, kung hindi manok yun. Siyempre, mangingitlog yun. 24 hours lang yun ang reproductive niya eh. Ang taga Malasiki ka pala, Boss TV. Malasiki. Malasiki. Nanay Pepay, 7 tamsak. Si Angel. Si Robert Dailio, malapit na matapos. Kabsat. 16 minutes mo. Adrian, fully watch na siguro to. FBN, naka-play ka, kabsat. Dali. Adrian, fully watch na yung mahigit 2 hours mo. 2 hours and 34 minutes. Adrian, maraming salamat. FBN, another angel ang magpi-play sa'yo, FBN. Sabi ko, mag-end na ako. May naantay pala akong live stream, ay live premiere ni ano. Si Merda Dumlaw. Ala, tapos na yata. Saan na ba yun? Angel. Yung vlog nandyan sa iyo yung isa kong angel. Pumunta muna ako sa ano, guys. Nandali, iset ko lang nandun na sa premiere ni Kabsat Melda. Road trip to Quirino, ang aking anak. May Kabsat Melda watching with Harang.
Fully watch na, Oscar. Fully watch sa'yo. Balik natin kay FBN. Tito June, mega love shoutout, Tito June. Sandali, Tito June. Bakasan ko lang si Oscar. Nagpiksa todo, kabsat. June. Ibang channel na magpe-play sa'yo, FBN. FBN, ibang channel. Tatay pala tutudod ti kabsat, tatay mga kwa. 7 o'clock. Nagpigsa, ang pintimat pa'y. Ayun, kumukulog. FBN, ito tayo sa 4 hours ago, FBN. Ibang channel ang magpe-play yan sa'yo. Ibang channel, pang 58 tamsak FBN, ME Formation Part 8. ME Formation Part 8. Full watch na dito sa procession, FBN. Sabi ko mag-end na ako, hindi pa pala. Ayan, Tito June MTV in your channel. Kabsat Tito June. Kabsat Melda in your channel ha, Kabsat in your premiere. Hindi ko lang maiwanan tong ano. Rizal Street, Zone 7, Kabsat. 2 days ago na na-upload. Kabsat June. Nakasahod ka na uli, Kabsat June. Ito June MTV. Nag-cut off na daw itang better. What's your remote, Ma? I don't have the remote. Dito June MTV playing this one, Rizal Street. Kurimaw! Hala, Kurimaw! Good evening to you, Kurimaw! Thank you so much, Kurimaw! I miss you! Kasi nakita kitang nagla-live ng isang beses. Kaso nagla-live din ako. Bumawi na ako ngayon sa'yo. Kabsat Tito June, ayan. Nanay Pepay, fully watch. Ito na, Kurimaw. Kurimaw, naalala ko nung hindi pa ako monetize na pumunta ka sa akin eh. May nakita ka sa likod ko. Kabsat June, dikitan mo si Kurimaw. Ito yung sinasabi namin ni Ma'am Icon na mabait na Kurimaw. June Vlog. Si Kurimaw, introducing Kurimaw.
Mabait to. Kurimaw lang ang pangalan pero mabait. Thank you so much, Kurimaw. Ayun nilayasan na rin kita, madam. Ay, nasilayan na rin kita. Kurimaw, Berna, Kurimaw, mag-ipon ka na ng pampalipad mo sa amin ni Mama Icon. Bakit pala wala ka na sa labas? Siyempre, Kurimaw, PLDT na ang wifi ko. Mas malakas na, Kurimaw. Hindi na kagaya noon na eme-eme lang na wifi. Nakarating na sa wakas dito ang PLDT dito sa amin. Dito sa mismong barangay. Dito kasi 20 kilometers pa kami mula sa capital ng Abra. Opo, namit namin si Kurimaw, mga kaibigan. Si Manny, dikitan niyo si Kurimaw. Kurimaw lang yan sa pangalan, pero napakabait yan. Siya yung Santa Claus ng Santa Claus ng YouTube. Biro mo yun, no? Kauna-una ang monetize ako, siya yung unang nagbigay ng blessing. Si Kurimaw. Ba't Kurimaw, wala kang masyadong upload? Pero live, marami. Ay, baka may ibang channel ka na. Ay, kanina lang to. Ito, i-play ko yung live update mo kanina. Kailan ba to? Siguraduhin ko ito mape-play. 1 day ago, Kurimaw, 1 hour and 29 minutes, 53 seconds. Yan, si Kurimaw. Introducing the Santa Claus of YouTube, Kurimaw. Si Idol Kurimaw. Nakakamiss din si Kurimaw mag-joke. Yan, 1 hour, Kurimaw, i-play natin yan. Kasi 4 months ago na yung yung mga videos mo. Dapat pala kakantahan kita eh. Walang kasing na akong boses, Kurimaw. Kanina pa ako nagdadaldal, 3 hours. Ang hirap kong buuin nung yung $100 ni YT. Wala pa kang sahod eh. Hindi, si mister ko ang nagpakabit. Naawa na sa akin. Biro mo noon, di ba? Alauna na madaling araw ko nagla-live, kaya may nakita ka sa likod ko kamo. Kasi nga, tinatawag ko pa yung espiritu ng eme-eme kong wifi noon. Kababalik ko lang. Kababalik mo lang. Bakit saan ka ba nagpunta? Idol Puri. Hello, Azara Channel. Thank you so much for the visit. Ito, I'm listing it down. Azara Channel. Just a moment. Boss TV, 7 thumbs up plus 1 banana. Saan ka ba nagpunta? Baka may iba ka ng channel ulit. Sabihin mo para puntahan ko rin. Thank you so much mga kaibigan. Kaibigan kong tunay. Kaibigan kong mahal. Ayan. Idol Faithful. Ito si Idol Kurimaw. Kurimaw sa pangalan pero mabait. Alam mo kasi ang Kurimaw sa amin yung nangunguha ng bata. Kurimaw. Kinatatakutan ng mga bata dito yun. Nakatalikod ka naman dito, Idol Kurimaw.
Sara Channel, just a moment. FBN 58 thumbs up. Oo, Kumaw. Kurimaw nga eh. Huwag mong pagtatawanan, Nanay Pepay si Kurimaw. Mabait yan. Siya unang nagbigay sa akin ng ano ba yun? Paginaldo noon, nung bagong monetize ako. Dikitan mo, kabsat. Ay, Nanay Pepay si Kurimaw. Mabait. Kabsat Melda, nandyan ako sa premiere mo, pero daldal ako ng daldal. Nakalimutan kong emoji. Ay, wow! Ay, ayan na pala yung Kurimaw sa Leyte. Ay, may bagong channel pala yan. Kurimaw, nagjo-joke lang naman ako na paliparan mo ako, pero totoo yun. Thank you so much, Kurimaw, sa blessing. Kasi, kailangan ko pa ng $10 eh. Ayan, may pandagdag na ako sa $10. Naka $90 na ako, Kuri. Yay! May pandagdag ako. Natawa ako, ma'am, sa'yo, Jenny. Hindi si Ma'am Kurimaw. Hindi, ma'am, yan. Gwapo yan. Nanay Pepay. Gwapo yan, si Kurimaw. Pag mong ma'am. Magagalit yan. Thank you so much, Kurimaw. Kaya pala hindi na kita nakikita kasi may late. May katugtong na palang late. Thank you so much, Kurimaw. May katugtong na palang late ang channel niya. Lalaki yan! Nanay Pepay! Dikitan mo, Nanay Pepay. Manood ka ng video niya. Dalawa pala ang channel ni Idol Kuri. Nanay Pepay, Kurimaw sa Arabia, tsaka Kurimaw sa Leyte. Oo. Diba? Dito sa Ilocano, ang Kurimaw ay kinakatakutan ng mga bata yan. Kasi yun yung nangunguha ng bata. Idol Kurimaw, sorry. Oh, okay lang yan. Kalog yan si Kurimaw. Kumbaga ano yan, kwela yan. Mahilig magpa-games yan si Kuri. Pag pumunta ka, Nanay Pepay, sa kanyang live stream, nagpapa-games siya. Marami na rin siyang natulungan na nagsisimula sa YT. Ang naalala ko si Sis Aymilad. Si Aymilad TV, isa sa mga tinulungan niya. Ma-monetize. O magpampun ka na sa kanya, Nanay Pepay. Nanay Pepay, magpampun ka na sa kanya. Kaya mapupuliwatch na ako. Ito si balik ko kay Nanay Pepay. Kaso ewan ko kung may age limit. Nanay Pepa, hindi ko lang alam kung may age limit. Baka kailangan ng ewan ko tanungin mo kay Kuri. Punta ka na lang sa live stream niya. Pero nakapunta na ako sa live stream niya eh. Makwela siya. Maraming tao doon. Marami kang makakadikitan doon, Nanay Pepa. Masipag ka naman makipagdikitan. Pag nagla-live stream si Kuri, marami talaga siyang bisita. Tito Jun, fully watch na, Tito Jun. Fully watch na tayo. Si naman, Nanay Pepay. Kamemo, mahaba-haba yung sayo Kamemo. 1 hour yun. Ay, wag mo akong ibagsak sa edge, sir. Idol ko rin mo. Hindi ko naman sinasabi, Nanay, pero tanungin mo na lang. Hindi, walang age limit yun, Nanay. Baka maniwala ka naman sa akin. Bang-awan lang yan. Ha? Anak mo na dito? Oo, nagtutudo. Magkapote ka. May kamanti danong ko. Ha? Di punwag. Magkumadibayan mo, Magkadikit na kami ni Kurima. Oo.
May bagong channel siya, ano, Idol Faithful, si Kurimaw sa Leyte. Yun daw yung bagong channel niya. Ay, parinig lang ba, Miss Jamie? Oo, punta ka sa live stream niya, masaya doon. Marami kang makakadikitan. Nanay Pepay, kumustahin si Lola at ibinigay ang regalo sa kanya. Wow. Charity vlogger ka pala, Nanay Pepay, or anything? Oo, Kabsat Melda, si Kurimaw kasi nung nagsisimula ako, lagi niya akong nakikitang nagla-live stream talaga dito sa labas. Para hindi ako matakot kasi biruin mo, Kabsat Melda, ano, madaling araw kasi may wifi nga ako, pero yung wifi, subcon siguro yung PLDT yun kasi hindi na malakas. Pag mga gantong oras, hindi ako nakakapag, ano kasi, makakrampol yung mukha ko sa sobrang hina, nagbe-blurred. Kaya ang ginagawa ko, nagsisimula ako ng live stream, matutulog muna ako ng mga gantong oras, tapos nagsisimula ako ng live stream ng alas 12 ng gabi, hanggang alas 2 yan. Siyempre, makikita na ako, sabi niya, mayroon doon daw nakikita sa likod ko. Tama-tama naman yung nasa likod ko ay puno ng mangga. Bigla akong kinalabutan. Tapos ilang araw ako hindi nag-live stream dyan. Yun yung alaala ko kay Kurimaw. Oo, Kuri, para sa'yo yan kasi na-miss kita. 1 hour and 29 minutes yun. Tatapusin natin. Yun yung hindi ko makakalimutan si Idol Kuri. Yung panahon na naghahabol ako ng watch hour. Tapos dahil nasa labas, iniiwanan ko na lang. Nagdadaldal ako ng 2 hours. Tapos the rest, silent na lang. Diba? Si Idol Memo naman, dyan banda na ang gulo. May nakita daw siya sa likod ko, yung pala may nakasabit doon na ano-ano. Tapos nagulat ako, kala ko na naman may totoo na naman nakikita siya sa likod ko na. Kasi nga, nandito ako sa labas eh. Sabi niya, huwag ka kasing magkape, sabi niya. Naalala ko, mayroon pala akong binoboil na tsaa. Ayun, 1 litro yun na tsaa. Guyabano tea leaves. Nasunog ko yung buti na lang stainless yun. Hindi siya aluminum. Ha? Huwag kumatin. Ala, bakit niya? Ula. Di ka pelagkapote. Nasunog ko yun, yung 1 litrong tubig. Nasave ako ni Kamemo. Sabi ko sa mga anak ko, ano yun, may nag-iihaw ba sa inyo? Wala daw. Kala ko kapitbahay yung pala sa kusina na namin. Ubus na yung 1 litrong tubig. Ang itim-itim na nung yung stock pot na stainless, buti medyo makapal yun. Pero ang inalala ko, ang pantakip ko noon, yung glass ng isang kawali ko, glass yung takip noon kasi para may singaw siya. Ang itim, akala ko. Kasi hindi ko na matanggal Hindi ko na matanggal kasi nasaksyon na siya. Sa sobrang init nga nasaksyon na siya. Pinabayaan ko na lang na lumamig. Tapos nilagay ko doon sa tubig. Ayun, natanggal. Yun, ang experience ko, Kuri, ang hirap naman buuin kasi ang $100. Salamat sa mabubuo ko na siguro yon kasi $90 na ako $90 simula pa nung November. December, January, February, March, April, May, June, July, August, September. 10 months, hindi pa ako sumasahod. Kaya hindi ako mabubuhay mga kapatid sa YouTube. Ayun, daldal na naman ako ng daldal. Hi, Aksha family, thank you so much. Pero ang nakukuha ko dito sa YouTube mga kaibigan, yung legit na tawa. Ayun, may tawa. Meron akong nare-relax ako dito sa katatawa. Thank you so much wow, may tamsak 31 na pala ako. Thank you so much, Aksha family. To-play kita, Aksha family.
Nani Pepay, nakabakas na po. Puri, naka 13 minutes ka na sa 1 hour and 29 minutes. Aksya family, just a moment. FBN, fully watch na itong 12 minutes mo, FBN. Another video yan. Thank you so much. Si ano naman ang puntan natin? Idol Memo, yung 1 hour mo, si Memo. Cool. Ano bang angel ni Idol Memo? Kasi daldal ako ng daldal eh. Ayan tuloy na hindi ko nalagyan. Pero tignan ko na lang dito. Idol Kurimao, dandikit tamsak sa puzzle number. Ganda ng laro na yun. Nakakatalas. Oo, maglaro ka Nanay Pepay. Matatalas ang utak. Lalo na sa mga double citizenship. May senior citizen, tsaka Pilipino. Nanay Pepay, para sa mga menopause yun. Para sa mga menopause yun, tsaka senior citizen, Nanay Pepay. Salamat sa YouTube at dahil sa'yo, naiibsan ko ang homesick ko kay husband. Si husband kasi 6 months na wala. Joke ko lang yun, Nanay Pepay, baka itakwil mo ako. Nanay Pepay, baka itakwil mo akong kaibigan. Para sa atin yun. Ay, hindi pa pala ako menopause. Pwede pa. Pwede pa kami portion ako, Nanay Pepay. Okay, Aksya Family in your channel. Boss TV, done. Nanay Pepay, na kaplay ka pa po. Aksya Family in your channel. Nakalimutan ko, di pa pala ako menopause eh. Bata pa ako, mga kaibigan. Ako, Miss Jamie, masayahin senior. Bihirang mapikon. Alright. Gusto ko yan, Nanay Pepay. Kala ko kasi itakwil mo akong kaibigan, hindi mo na ako pupuntahan. Ako nga, Nanay Pepay, joke ako ng joke sa menopause. Kagaya nating menopause, sabi ko, hindi pa pala ako menopause. May luha pa, Nanay Pepay. May luha pa. Diyos ko, Lord, pag narinig ni husband to, pagagalitan ako. Kung ano-ano na naman ang pinagsasabi ko. Aksya Family, playing. Sandali at biyan na Alright, sino to? Wow, magme-member si Kamemo para mabuo ko yung $100 ko. Magbubunyi tayo. Thank you so much, Kamemo. Bronze. So, yan. May 50 pesos na ako kay Kamemo. FBN. Fully watch na FBN. Another video. Maraming salamat, mga kaibigan. Mabubuo ko na yung $100 ko. Ngayong, buti na lang pala, nag-extend ako. Sabi ko kanina, 3 hours lang eh. Talaga si Lord, God moves in mysterious way. Di ba? God moves in mysterious way, di ba? Kabsat Melda. Alam ko si Kabsat Melda na to eh. Nakadiyos yan. Part 7. Diyos ko, Lord, tumaas ang adrenaline ko. Si Kurimao kasi. Pero maraming salamat, mga kaibigan, dahil sa inyo. Alam nyo, nalulungkot din naman ako. Hindi lang naman yung asawa ko ang nalulungkot sa malayo. Ako din. Pero dahil sa inyo na sumasaya ako. Siyempre, may kausap ako. Ano yun? Ha? Nandito kayo nakausap ko. Di ba? Hindi ko naman makakausap ang anak ko ng mga ganito. Kasi, syempre, ibang level naman yun.
O, FBN. Nakakailan na to si FBN sa akin. Di ko na mabilang, FBN. Bala ka na lang magbilang. At Jacob, sa bali nga talaga, no, makaawat si Green. Makapakansyon nga. Oo, Nanay Pepay. Pag makakuha ka ng green card, ng dollar, ano yon? Mapapakanta ka talaga. Di ba, Nanay Pepay? Mararanasan mo, Nanay Pepay, kaya bilisan mo mag-monetize. Pumunta ka kay Kurimao. Kung naghahanap kayo ng banana din kay Kurimao, dahil maraming mga tao sa live stream niya, doon din ako nakakasagap ng mga legit na bananas. Kabsat Melda, daldal ako ng daldal. Sandali, tingnan ko nga yung Kabsat Melda, yung ano. Pag piniplay ako sa'yo, baka magalit din si Kabsat Melda sa akin. Lan, malapit na pala matapos si Kamemo. Tamsakan na natin. Kamemo, 1 hour and 2 minutes ka na. Ayan. Magiging kumpare ko na rin si Kamemo niyan pagka nanganak si Pare June. Magiging ninang daw ako kay Pare June. Kamsak 32, Idol Memo. Ayan. At least may naka 1 hour si Memo. Dilshod! Hello, Dilshod. I miss ya. It's been a long time, Dilshod. Ito yung mga bisita ko nung hindi ako napapamone. Hindi ba ako monetize, mga kaibigan? Ito sila, Dilshod. Thank you so much, Edgar Sky, Mama Kabsat Melda, Dilshod. Memo, tandaan ko tong gabing ito na live ni Miss Jamie. Paborito kong kulay green. Bilisan mo, nanay, kung gusto mo magkulay green. Hindi ka niya mapapasukan ng membership pag hindi ka naka-monetize. Agyaman ng Kabsat. Kuan Kabsat. At napa-adaptat kay DJ premiere mo. Ayan nan. Dito nga minti problema ang Kabsat no ko eh. Daldal ako ng nandun pala, dito pala sa kabila. Ay, tapos na nga yung premiere mo. Kabsat Melda, tapos na yung premiere mo. Andito pa rin si Angel ko, nanonood. Hindi naman na umalis. Diba pwede ngayon, Miss Jamie, GCash number ang ibigay mo? Nanay Pepa, hindi pwedeng mag-join button, wala kang dollar sign eh. GCash number ibigay mo. Kabsat Imelda, playlist na lang ulit. Ina-advance na daw kay Idol Kamemo. Oh. Pipilitin niyang mag-member ka sa kanya, hindi pa nga monetize eh. GCash number na lang. Ako kasi mga kaibigan, saka lang ako mag-member sa inyo. Pag monetize na ako, yun ang pinangako ko sa sarili ko. Hanggang hindi pa, wala akong member, hindi ako nagme-member na kahit kanino. Siyempre, yung mga founder na nakikipag-watch to watch ako dati, nakalista na nga kung saan ako magme-member eh. Kabsat Melda, dito tayo, maglaro tayo. Ayan, playlist, Kabsat Melda. Ay, pwede, Miss Jamie. Yang sinabi mo, GCash na lang, pambili ng para sa arthritis ko. Ay, sus. Mura lang yun. Kung parang sa arthritis, di ba, ano, yung Efficacent. Mura lang pala hinihingi mo, Nanay Beba, eh, pang arthritis at Efficacent. Pang plus. O, GCashin mo daw nga ng pang Efficacent.
Mababaw pala ang kaligayahan ni Nanay Bebay eh. Nagpapajikas ng pang-efficacy. Panghaplas lang pala ang kailangan niya. Aantayin mo pa mag-monetize tapos para bago mabigyan ng panghaplas. Ayan. Ay, alam mo Nanay Bebay ako, may nag-udyok sa akin mag-YT. Yung kasama ko sa Facebook noon, na-meet ko siya. Kasi pala nag-YouTube. Inaya niya ako August noon. Eh di punta naman ako sa August. Tapos mag-join ka sa team namin. Anong gagawin? Sabi ko. Mag-e-entry tayo ng isang video. Walang bayad 'yon, sabi niya. Ibig sabihin, kung 10 kami doon, tag-isang video kami na 13 minutes. Tapos yun, ipi-play namin. Ilalapag ni admin, ipi-play namin, kukunin namin yung link. Tapos dahil sa trabaho ko, hindi ko na tinuloy. 3 months ako. July, August, September, October, November, hindi na ako nag-YouTube, hindi na ako nag-upload. At then, sumadsad na yung watch hour. Sabi niya, anong ginagawa mo? Bakit hindi ka na nakikijoin? Eh, hindi ko na, dahil may trabaho, hindi kaya sa ako. Tapos wala pa kaming wifi, data. Nagising ako ng after New Year. Siguro, nasa 3rd week ng January. Feb, March, April, May, June, July, August, September, October, November. After 10 months din, bago ako na-monetize. Kasi nung una, mga kapatid, salamat ng marami Idol Cory. Alam kong busy ka. Okay lang, iwanan mo na ako. Salamat at binigyan mo ako ng, hindi naman ako ng kakape. Panghaplas. Salamat Idol Cory, binigyan mo ako ng panghaplas. Yan. Ako sarili na lang kasi dati akong nagre-reels at TikTok, nagawa ko dyan, napunta ako ng YouTube. Ang channel ko, matagal nang na-create, pero hindi ko kasi alam na may kita pala sa YouTube. Sinabi lang sa akin. Tapos nung alam kong may kita sa YouTube, iniwan ko si Reels kasi kung nakikita ng mga tao na may nagpapalipad ng star sa akin, hindi ko na, akala nila malaki na ang kita, tapos ang daming nagpi-PM sa akin na pambili daw ng bigas, meron pang pinipicture niya yung paa niya, PWD siya, kailangan niya daw ng tulong. Diyos ko Lord, 0.08 pa nga lang yung nandun sa payout ko eh. Mag-aabono pa ako. Nanghingi, ang daming nanghingi, tas ang daming basher doon, ang daming yung kung makapagsabi wagas, mga kamag-anak, yung mga ganun. Kaya iniwan ko yun, pumunta ako ng YouTube. Naging seryoso ako sa YouTube February, Feb na. So March, April, May, June, July, August, September, October, November, 9 months bago ako na monetize. Kasi nung una pa, nung sineryoso ko ng FB nung Feb, nahiya pa ako mag-live stream kung ano-anong pinupokus ko. May pumunta ng tao, Diyos ko Lord, hindi ko na alam kung anong sasabihin ko. Hello, good morning. Hindi naman pwede yung isang oras na, hello, good morning, hello. Hindi naman pwedeng ganon. Night Kabsat, puntahan ako. Sige Kabsat, nandun. Ipag-play kita. Mamaya ha. Nandun yung support ko na ewan ko, natulog na yata sa bahay mo yung support ko. Hanggang may nakikita din akong nagla-live. Pwede pala i-silent. Kako. Ginawa ko silent. Hanggang natutunan kong mag-live na mag-face to face. Hanggang tuloy-tuloy na. Kasi kumapal na tong yung mukha ko. Pag nagwa-YT kayo mga kaibigan, kakapal din ang mukha nyo. Kakapal in a sense na, ibig kong sabihin, hindi na kayo mahihiya.
Tambay madam, work mode pa. Wow, buti pa si ano, sa kalam si Kurimaw. Naka-work mode pero oy, may ano, syempre ganyan talaga ang pag-boss, 'di ba, Kuri? Yun, kumapal na yung fest ko. Kagaya ngayon, nakikipagkwentuhan na ako sa inyo. Hindi na putol-putol ang Tagalog ko. Dati, problema ko yan. Siyempre, Ilocano ako. Tignan nyo naman guys, pag ako nagtatagalog, di ba, matigas? Wala man lang kalambing-lambing. Ay, pasensya kayo kasi ganyan ang salita ng Ilocano pag pumunta kayo sa Abra. Iba-ibang tono ang Ilocano guys, hindi isa. Kila Jun Vlog, iba ang tono niya. Si Kabsat Melda, iba ang tono niya kasi Isabela sila. Sa Abra, mas matigas ang tono namin. Lalo na sa Bigan naman, basa ang Ilocano nila. Mahilig sila sa para silang kambing doon. Meten, yung ganun. Dito sa amin naman, matigas ang pagbigkas namin. Parang pagalit. Kasi sabi kanina ni Kabsat Melda, ay ni Nati kanina nung nagre-real talk ako yung puso mo, Kabsat, hindi niya alam na hindi pa ako galit yun. Yun. Kabsat, nag-end na live ko. Aywan. Sige garod, mapanak jay support. Kabsat Melda, 1/8 tayo doon sa maglaro na playlist. Idol Kuri, naka-play yung 1 hour mo na mahigit. Si support ang nandun kay Jun Ay, wala na si Jun. Oo. O sige, Kabsat, thank you so much. Gisingin ko na si support ko, Kabsat, sa bahay mo ito naman, Angel na pinadala ko sa bahay ni Jun Vlog. Natulog na doon. Jun Vlog, ipag-play na lang kita. Diyos ko, mga kapatid, ano na lang to, 10 minutes na lang talaga. Puno na ang kabag ng tiyan ko. Puno na ang hangin dahil kay Nanay Pepay. Nanay Pepay, hindi ka pa sinasagot ni Kuri kung pwede kang magpaampon. Kasi alam mo na kung pwede ang senior citizen. Baka ilalagay ka na sa Nanay Pepay. Baka ilalagay ka sa home for the aged. Di ba si Nanay Pepay? Makwela siya, Idol Kuri, si Nanay Pepay. Bagong kilala ko lang siya. Through kay Ma'am I Connect. Nakilala ko siya sa bahay ni Ma'am I Connect. Si Nanay Pepay. Kwela siyang matanda. Sorry. Kwela siyang lola. Ayun. Kwela siyang lola si Nanay Pepay. Masarap ka kausap. Hindi siya yung sensitive na lola. Nagcha-charity vlog din siya. Kahit na basta may content si Nanay Pepay, pinapasok niya. Basta may content. Ay, wala na yata. Kasi si Nanay Pepay kasi, matutulog na siya ng 9. Gcash na lang, panghaplas, Idol Kurimaw. RITS na lang, lagi. Pumunta ka muna sa live niya, magpakilala ka doon. Yan, naaliw yan si Kuri. Jun Vlog, dito tayo sa, napindot ko na 2 hours mo, ayan. Anuin ko na lang yung 2 hours mo, Jun Vlog, 2 hours. Kabsat Melda, dito tayo sa playlist mo. FBN, another video, sandali. Nasaan na ba? Ayan, fully watch na, 69 thumbs up. FBN, nagbabakas ako. FBN, check mo na lang, iba-ibang angel ang nagtuplay. Ayan, si Mr. Madayag ang nagtuplay sa'yo. Nanay Pepay ngayon, busy daw si Idol Kuri kasi nasa work mode. Makikipagtsikahan yan pag nandun sa live niya. Di ko na nabalikan si Ma'am Icon. Ay, tapos na ba si Ma'am Icon? Baka hindi pa. Hindi pa si Ma'am.
O, Faithful ako. Another video kay Faithful ako. Natapos ko na yung 1 hour mo, Faithful. O, 12 minutes. ME Formation Part 6 FBN. Isalang ko na lang and then mag-end na talaga kung hindi na. Masakit na talaga yung tiyan ko sa kakatawa. Maraming salamat mga kapatid, mga kaibigan, kung mahal. Dahil sa inyo, napatawa niyo ako sa maghapon. Alam niyo ba kanina, pagod na pagod ako. Kasi wala akong pahinga ng maghapon eh. Pero dahil sa inyo, lumakas ako sa kakatawa. Maraming salamat sa pagpunta sa aking simpleng live stream. Ang kaya ko palang ibigay sa ngayon mga kaibigan ay watch hour. Tsaka hindi ko pinapangako yung banana kasi pa isa-isa lang ang banana ko. Mani lang ang meron ako mga kaibigan. Nanay Pepa. Ngayon, nagalit tuloy ang langit sa sinasabi ko mga kaibigan. Sorry ha. Sorry na. Ayan, Idol Cory, naka 35 minutes na oh. Sabi ko sa iyo, Idol Cory, mabilis lang 'to. Kumustahan? Nanay Pepay. Oh, fully watch na Nanay Pepay. Isang video na lang, isasalang ko and then mag-end na ako. Idol Cory and Faithful, yung mga haba yung video and so with Kabsat June. Tatapusin ko yung mga yon, wag mag-alala. Kasi hihilata lang naman na ako ang gagawin ko eh. So, hayaan ko lang tong laptop na mag-isa mag-play. Ayan, naka-charge naman siya. Oh, hindi ko talaga yun ibibigay. Naka-reserve yan, Nanay Pepa. Ano ka? Kaya nga sabi ko sa'yo eh, wala akong banana plantation. Manilang meron ako, pero sa akin lang yun. Nanay Pepa eh. Talaga si Nanay Pepa ang bilis talaga ng catch up ni Nanay Pepa Hindi ka pa nga senior citizen sa isip Nanay Pepa Kasi yung nanay ko pag nagkukwento na ako, nag-iiba na yung iba na yung iniisip ng nanay ko Hindi na siya nakaka-tune up doon sa sinasabi ko Pero ikaw Nanay Pepa, hindi halatang senior citizen ang isip mo nanay. Talagang alerto. Nanay Pepa. Ang sarap ka kwentuhan ni Nanay Pepa Mamay ko, nandyan ka. Bakit nag yung boses ni Ma'am Icon? Fully watch na ito, Memo. Another video ka na. Isang 1 hour na Idol Memo, isang 1 hour na live video. Live video na lang. Nakakasipon din pala ang magiging masaya. Dito tayo sa Kamemo. 665 views. 1 hour and 2 minutes. Kamemo. Ay, napanood ko na pala ito. Iba na lang. Yung hindi ko pa napanood para hindi replay. Kabsat Melda, nasa playlist. And then, pag nag-live ka, Kabsat Melda, puntahan na lang kita, Kabsat. Si Mr. Madayag ang isasalpak ko dun para makiki-fishing nga ako. Pandagdag sa niya. Pangdagdag sa kanyang bananas. Kabsat Melda, si Mr. Madayag vlog.
ano ng asawa ko yun. Main channel niya, kaso ako ang manager niya. Nagpapadala lang ng video, tapos ako ang nag-upload. Ako pa ako nag-edit. Ay, nag-end ka na pala. O sige, Diyos ko Lord, daldal kasi ako ng daldal, ma'am. Ay, connect, pasensya ka na, pero nakatambay ako sa iyo kanina. 1 hour and 30 minutes, Idol Memo. 1 hour and 30 minutes and then mag-end na rin po ako. Isasalpak ko na lang kayo mga kaibigan. 1 hour and 30 minutes, Memo. Si June Vlog, 2 hours yun. Pandagdag ng kanyang pampapogi. Hindi, watch hour. Ayan, Idol Memo. Ito, ayan yung sinabi ko sa'yo. May 723 na views. Ay, tapos na nga pala si Ma'am Icon, no? Nagbababay-bye-bye na siya. Pasensya ka na, Ma'am Icon. Hindi ko naririnig ang boses mo dahil yan sa lakas ng ulan na yan. Ayan, Ma'am Icon, no? Volume ko na yung ano ko, Ma'am Icon, yung laptop para marinig ko yung boses mo. Wala eh, maingay. Dinedadma ko lang pero pumapasok pa rin sa tenga ko yung ulan. Naiisip ko nga eh, baka may kidlat eh. Ma-headline ako eh. FBN, naka-play ka rin dito FBN, huwag mag-alala. Tapusin ko na lang, Ma'am Icon, delayed na yung papunta sa akin. Hanggang matapos yun, Ma'am Icon. Tapos, Ma'am Icon, yung piniplay ko sa'yo kanina na live video mo kagabi, balikan ko yun pagkatapos. Ayun. Oo. Mas maingay naman sa loob. Nanay Pepa, pag dyan ako sa loob mag-live kasi may bata tapos may ulan, eh di dalawa yung pakikinggan ko. Ayoko, dito na lang. Ma'am Nati, nasa iyo pa rin. Full watch na, Sir Robert Dailio, for watch. Lahat naman na nandito. Oo, pupunta rin ako sa Kandun bukas. Pupunta ako sa DFA. Mag-absent ako na lang. So, sa mga na magla-live po bukas ng daytime, pasensya na po, hindi ako makapag-support po sa inyo. Kasi bukas may lakad ako sa Kandun City. Ang Kandun kasi pagka mag-bus ka, mahigit 2 hours yun. Kabsat Melda, mega love shout out from Nanay Pepay. Matulog ka na, Nanay Pepay, mag-end na rin ako, Nanay. Sinet ko lang po yung ano. Ayan, tapos na si Ma'am Icon. Ayan, tapos na. Ma'am Icon, balikan ko lang yung ano, piniplay ko sa yung kanina bago ka mag-start ng live. Ayan, maraming salamat mga kaibigan, kung mahal. I wish you good luck sa inyong channel sa YouTube na sana ay mag-grow pa. At dinadalangin ko din po na makaka-receive pa tayo ng maraming blessings. Lahat po ng pangarap natin sa buhay ay matutupad in Jesus name.
at maipabahagi rin natin, mai-share natin sa mga taong nangangailangan. Maraming salamat sa mga tao na ito na nagmamahal, na nagpupunta sa aking live stream. June Vlog, Alfredo Mix Vlog, JFC TV, FBN Mix Vlog, Adi, ayan si Adi pala, hindi ko na i-play. Buhay OFW, Organic Triple, Nati Dalde, Ma'am I Connect Insights and Beyond, Lynn Kalakal, Sheena Vlog, DN Mibe, Oscar Bertinel TV, JFC, Kamemo, Fam, Imelda Dumlao, Robert Dailo, Nanay Pepay Channel, Boss TV, JFC, Tito Jun MTV, FBN Mix Vlog, Purimaw sa Leyte, Purimaw sa Arabia, Hazara Channel, Dilsod, at sa mga hindi ko pa po nabanggit na nagpunta sa aking live stream ngayong gabi, I wish you all the best in life. Good luck po at good night. Ito na lang po yung ipi-play ko ngayon. Yung hindi ko pa pala napuntahan, si Hazara Channel, sa kakadaldal. Pasensya ka na, Hazara Channel. Pero pag-play na kita, si Dilshod. Tsaka si, Adi. Si Adi kasi, express delivery. Natuloy, nalimutan kita. Ang piniplay ko ngayon na tinatapos ko na lang, si I Connect Insights and Beyond na piniplay ko kanina, si isa pang live stream ni Kamemo, si Nanay Pepay, si Kurimaw, si June Vlog, si Kabsat Nati Dalde. Ayan. Yan po mga kaibigan. Lahat po ito na natapos ko na, yung nabanggit ko kanina. Alright. Good night everyone. Good night Idol Kuri. Good night po sa lahat. Team Manay, maraming salamat. Imelda Dumlao, maraming salamat. Si Imelda Dumlao para yung kanyang maglaro tayo na playlist. Maglaro tayo na playlist. Si ano pa pala ang naka-play dito, si FBN Mix Vlog. Maglaro tayo na playlist. Ayan, Kabsat. Imelda Dumlao ay naka-play ka sa akin. Thank you so much, Kabsat Imelda Dumlao. Naka-play ka po doon sa playlist mo na maglaro tayo. 8 videos yun. And then after that, pag nag-live ka, puntan na lang kita. Thank you so much everyone. God bless us all.